Hello. Kaya nag-iro. Yung light up. Ano naging wag dito kasi ako V ka. ano? V. May activity ko. Hindi ako V ko pa kumanda. ang binaba mo. Hindi na ako magkaka. Ako yung pwede ko. Wapil ka na po. Siya na nakaano. Kasabay kita. Sa kuya o. Ay, putang ano balik din mo nga yung lapay. Huwag nyo. Laban. Ako, nagkakaroon. Woo! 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 Ayaw ko naman kasi ko. Bata pa naman ako. Punta ka punta. Uy! Uy! Ito naman ito. Nailing ako. Ang mo. Happy! Madali na ako matapos. Stage, may second yung ano, side. Tension. Dumano ang galing ko, dumano. Doon ba sinalutan sa pag-aadyan? Generator. Eight. Hindi nga, pang buhay yun. Stage.
yung evento. Pinalitan na. Uli ka naman. Oh, Boss? Hindi na Bob change. Ha? Ba't si Jane? pumarito mo. Pumarito. Ayaw rin mo. Hindi ko pumarito sa piso. Ito na ano. Ikaw di dispas, ano? Ito na. Tingnan mo. Tignan ko dun sa Jane. Diba? Kami na ako. Mga pala. Para duwang mo lang. Ginamit mo sa Balot. Ano ba ako? Nakuha na na. ipapit pa ito. Balot. Ang dinahi. Yan na na. Rock ang Kuha na. Pikit na rin ang magpili. Kung tayo bababa. Ano kaya ang gusto? Ano lang?
Hindi na sila Dali mo na nila. Ayun na ba? Yan, hindi may mga tao dito yun. Ako yung nandito ng pag-ibig. Dito sa tao. Uy, times 8! Okay, okay pa, not 10 times 4. Dahil, times 6 lang yan. Kasi, Yan o. walang times 6 na 6. Bigol mo ka naman. Ano? Ako? Yun. Doon tayo mag-aarap. Hindi na ako magal. Wow, may content doon. Iba kasi. Iba kasi. Ay. Tayo babaga. Ano? Doon din ako. Sila na. Malo. Woo! Dami, dami. Bukod ako na. Palo. Woo! Tumikot siya. Madlag ko sa palo. Ikitin na rin eh. Tumagal ko. Share ka po kami sa mga. Dapat. Ika lang magalit eh. Tugaan mo siya na kamuandot. Pagkilo na ako din mo lang. Ah! Woo! Yung ito, bukas See you yung pinto o. Masa na Masay? Yan ang bukas yung pinto. Ikaw di ka ba? Talagang kami dyan. Oo, magagang ko kayo. May time 66. Pero ka? Diba? Wala ko na ba? Nakabawin na ka. Kung naman daw baby, Facebook na ako. Uy, may pa din na mabalik na ko dyan. Hindi ka pa libo. Lalo sa Facebook. Ayan nandun na dyan, the road. Oh my God. Ito. Ito. Uy! Uy! Hindi nakabugbog! Uy! Ito kay ko pa.
Ay. Mo. Papapali. Hindi ako bigyan nito ang pagiging. Kuting seed. Papapali ka. Ikaw na. Ba't siya? Ayun. Tinanin doon. Meron ka ba po? Siyempre, ano, sige, ulit ang step-by-step. Ako na. Alis ka? Kaya pa. Ulit kasi yung step-by. Ano ba ka nakasit sa step-by? Kumain ng 1-8 ko, QBU. Ha? QBU. Ito na. 18 side pero live. Ay, wala sage. Hindi kita. Babalik ko na tubig. Lilipat ko. Pare nakamatay ako dyan ang ano. Wala sage. Sage. Puta, binayan kami. No. Chico. Ay. Pabalik ako dalawa. Hintayin niyo ako. Puta, guru ko magbubuling minay. Pero hindi niyo ako. Ano? Sa palabas. Sa kamaw niya ako Jack. Eh, ano? Diyan. Eh. Pagkat na to ay. Sa labas din nila po. Nanilikot. Marabas na po iso. Kaya ako sa sa bilog. Alam mo pa, Dalwan? Gawin na kamuwi. Wala niya pala ba ba dyan? Ito, 16 gagamit stage. Kasi pag dito naman sa kanbuhay mo, ano, Ikaw na. dahil ito, Ano na? This one. Naglaban, naglaban. ay, Ano? Ano ko ba? Ito nga pala yung number 1. Ano yun na? nagkat mo suway. Utak mo siya. Ito ang pagyak. Pinabalik sa misa ko, oh. Okay, okay. Ayun yun. Kailangan ni Dave, Sige ba? sila ko, Sige ba? China. Sino? Nakitalan. Sino ka po, Sage? ay ba? Hindi! Yan, di sila sa kalaban.
Tapos, hindi ako. Gano'n na kami. Uy, inom na kita. Bago na naman kita po na ano, bado. Okay. Like po. Ay, Salamat. Juan, sakay. Juan, sakay naman. Message, anong message? oh, okay na kaya nakikot ka mo. Kaya. Tapos, baba daw. Dahil, dumaan dyan sa ano. Okay, dumaan na balik na. Dahil, back. Tapos, stay back. Okay. Dahil ko tayo na, talo nasit ko. Sige, wala. Hindi. Puta! Lalo na ako. Sorry. Nilatanin ako. Nilatanin ako. Kaya mo, bumaba ka kasi. Nilatan ako sa'yo. Wow, legendary word, General. Hindi na sa'yo. Nilatan ako sa'yo. Diba? Ingay ka din. Huwag ka masala ko. Yan. Ina. Ginagawa din naman. Yun. Ako man ang pwede ko lang. Sayaw. Sa'yo, gusto ay. Si Katie. Kaya na lang ang gusto mag-mark. Kaya mag-ano mark. Or ang mga bag. May isang nagpapulong.
Tawad. Ano, girl? Uy! Dali na, dali na, dali, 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 dali. Dali, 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 no, dali na, no. Puta! Kumain na kami. Sino ba? Ano? Maraming salamat.
Wala daw ng snake rin. Ano ko ba iyan ako? Ay. Ano? Ano ito? Ito, nilagay. Magaling mo ba? Nagagawa ko bala. Ano magamit ang sayan? Parang grade up na. Parang doon space na sila ng mga Niyo, kuha mo na niyo. Ano yan? Kung naman ako pinagawa mo sa buhay. Pagkukuman ko dumaan.
Buwan dito. Ano ko yung flat. Dati pa sa ano to. Pagkaan. Hindi ka maglalaring dito sa mga Go! Yan o. Bukas na. Malikot mo pa. Malikot ko yan. Yan o. Ikaw pa yan o. Hindi. Hindi siya. Eh. Eh, malakitig ako yung sa taas sa bilog ba? Pati ng hayop. Ay, ako isang libo pa dito ito. Ito. Ayun, ibok mas na kayo ako. Iba din ako dito. Eh, kayo dito, iba ba din? Ay, so kalaban, tapos ako. Pabalik ko na kayo ako. Pwede na makalit. May ilo ka pati yun. Pero so, naubos na. Kasi di pa sila pwede mo pa ano, puga, ay ano, mga kabarkad na. Meros na naman. Kumayiros. Ay, ano, Ang line, ay ano, so, pagkaan, like out, diba? yan o, Meros na yun talaga. day pa mga. Pero alas pala ito na. Tapos may Facebook ang aling goal ka. Orag man. Pamilado.
Bali lang iba. Kasi morning. Hindi ko clear. Ang mga pindutan, parehas ng gira-ride. Oo. Tapos, nalibat mo ako. Ano yung nagpindot mo? Yes. Parehas. No, detach na no. Eh, Wala ba? Gusto! bakit ka na no? Dahil lahat. Ay, kailangan na kumakakas. Okay na kayo. Bukan nga. Maganda, may hindi na kayo hindi. Ano ka na balikaan? Eh, let's see. NSK na talaga. Wala ko pala. Pero mga dati rin. Oo. Kasi meron ko na siya no. Ay! Puta na. Eh, kasi buko mo. Good nga siya. Yes. Buhay ka din. Paano mo makuha yun?
Ano, Jay? Ano pala ka dyan? Sige, magaling eh. Kira ka na. Ako naman, minsan mo. May kalaban dyan? Ah, ada tahu. Inarigo. Ayun na. Ayun na. Ayun sa December. Madali naman. Ano ka taan? Silver ka taan? Wow.
ano girl? Kita ka sa bahay. Lima. Hindi ka mag-cake. Kita ka sa bahay. Hindi nga niyo. Nung naitawal na wow, mag-ingat ka na girl. Besa na, besa na, besa. Woo! Ay, God. Hindi. Nga mo hindi. Wala hindi. Okay dawan. Huwag na lang ay. Kasama si Pepe na sinutan. Ito pa nagpagpagili. Ano yun? Dahil clear lang hindi ka. Okay. Yan. Gawin mo sa mga Oh. Continue. Tapos. Tapos si Jay. Ikisan na sa bumalik na. Hindi. Oh, yun na. Yun na, kasi. Ay, kung ano siya. Hindi mo lihat, sulit mo lihat mo sa tapos gitu. Magkubay, pili mo. Kubay sila karakter mo. Yan. Pero kahit hindi.
Para paligid na. Uy, sa kanila ba ako? Talaga? Ito na. Misi wala yung kita. Wow, inatanayo po. Wala ba? Bakit hindi ka nagkakita? Wow, to. Ingat, ingat ka. Sexual. Hindi, tama. Nakita shotgun. Ano? Dali na, yan o. Nice one. Heal, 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 heal. Kayo? Entra ka na, ano kayo, Jod? Ano ba? Lagi na pangalan mo kung ano. Maria. Mahirap tanga. Lahat ipan mo dyan, ipagan mo dyan sa guhit ko ba? Dyan sa may go. Hindi. Yan na, green. Ay, ganun. Wala tayong ba't ang taka. Hindi mo. Talagang sunod lang ang muso ng gusto natin. Ah. Ina. Kasi. Oh, ready. Matawa mo na ako ng mga bado. Oo. Kanina kung tawag yan eh. May mga open mga. Paano magsakay? Ano daw nakatay din? Teka, malang tingin. Ay, araw ka ba? Natuloy mo na. Para gawin sila mo yun ang hitso niya na makawal sa Sa talagang marabas.
sa mga X. Come sa mga X. Iyo. Masarap pa sa lawa sa mo. Sorry. Balik. Smart. Oh, pag ka na naman. Oh, makana ini kita. Magagawa ko ng video. Uy, karapin ka ni mama. Bala ka mo, management na kamo kayo ni Pag-Info ng parang sito. Ano? Marali ano. Kung may moral kung sa kaso. Ulit mo. Marali. Oh, yun yun, nagiliruan ako yun yun. Alam mo. Hindi ako. Pagkikilapon. Itang kahit ko. Yung pwede. Ay, nang itong hype. Yan ako. Kadaan. Hindi ka na dalawa. Sige. Ha? Balita ko ba? Alam ko ba? Ito. Niyo. Ganun dyan. Yan ako. Huwag ko na rin. Yun dyan kay Kuya Jun ako, Diyos Tango. Ayaw. Ganun ba ba yan? Ay, dito! Hindi ko mga buhay na ulo ka lang. Kung kasi, ang buhay, nangyari. Ang buhay, nangyari. Naiparo. Ah, Pwede ang buhay mo din. zero pa. Pero may lang zero. Magmabuhay ka. Siyempre, eh. Bigyan ako. Ay, Doon ko lang niya. baril mo, pre. Ganda, pre, ng baril mo. Padrap nga, pre. Padrap, Viper. Luto na rin. Nalik ko Padrap sa nga, Viper. Baril mo. paano magtanggol ito? Ano? Kunin nyo. Kunin tapos click. Hindi. Ay. Luto na nagbalik yung harong. Yawan yung ano.
Bigtan. Nag-fair, ikaw na balikan mag ano, Mark. Tapos na, layo. Bahala ka dito ako. Dito na lang tayo, oh. Bye. Na, Bye. yun naman. Pwede mo. Ah, puta. Pwede mo na. Sige, nagsunod na. Wala. Start na. Hindi ko na ko yung Naawit ko talaga niya. Galing mo, ah. Naawit ko na. Hindi ko mo gini. Ha? Ito talaga yung Kaya sabi ka ko yung mga hindi. Bye, go. Ito laro. Ito. Ako, hindi mo, galit sa akin. Kaya naman kumain. Naman, nabangat na ito. Diba? Wala ko rin ganyan. Sabi na sa'yo, dito ka lang, oh. Huwag kang mag-alala. Kasi bubuhay kita.
buhay, hindi ka. Saan ba yun? Ano? Huwag ka mag-alala kasi buhay. Ayan o, buhay ka na. Alaman? Kunwari, oo, no, ikaw. Diba? Layo-layo mo. Patay ka doon. Magkaroon. Nakulong. Baka na. Kaya ikaw lang. Abot. Hindi ka na. Kaya na, tapos na. Hello? Hindi ka na ba? Layo mo. Marami na. Hindi ka kasi. Dati na. Samantala mo to, pre. Gago, wala na akong ban. Yan na lang kita. Napatay ka rin. Yan. Pati-active na lang, pre. All kita ka mag-save. Di ba, nakagaling mo sa ito. Oo, di mo ba ito? Di ko ikaw ako. Kulit ko ayun. Ito tayo kailangan. Ito makita. Lubog. Okay. Paano pag-drive? Paano pag-drive? Linggo. Sabi sa oo. Lumalipat ako. Doon ka na maglipat kaya Joy. Tapos Nakadala ba? ikaw din nakabuhay. Ganda. Sunod kita tangi. Walang ko yung sunod. Mabilis ka na po. Ang may
Say, what you say, D? Daddy, D. Huh? But, yes, sa ulo. Hindi na, demo ko yun. Ay, pinag ako. Ay, yun. Parang hindi mo sabi, pagkabuhay, balik-balik ko natin. Hindi na ito. Demo daw po. Sa kanya yung pinali. Tulad ko na pag-ulo. Lahat.
Oo. Ayos na lang ito ng girl. Uy, Ay, tol! ah, okay. Uy, boy! Hindi ka na. Uli ako na doon, nakatago ako tama. Yung kanin pa. Talagang yung mga Bobby Noy, wala na ito pang Hindi naman ako nag-boy ako. Nakaklaro pa yun yung... Yung buhay yun ako nga, yung buhay ka nga. Tek mo na yung bago ka lang binagaro. Oo, ano ito? Diba? Diba? Ito ko yun. Ako sa so, ano, ano kasi, ano, respect na sana. Pero tigdi ang, yan ah. Yan ang cookies. Ano yun? Okay. Sino? Ito ko rin eh. Matapos ka lang din sa kanila ko lang. Ganun yung pagkata. Oo. Kasi na, out na sa Madrid. Sa Madrid out na. Hindi ako din, ma. Pero hindi ko mag ano. Balik tayo. Wala na naman. Ano yun eh?
Ano yun eh? Dad, Eric Tart? Ang morog yun. Naman yan. yung aunt. Tapos, this one here. Hindi ko okay. Ay, ito yun. Ba ako makakasya? Pag malit na natin. Ay, pamatik mo. Masiwan. Oh, tama ba ba? Bawat na kita bawat. Bulupas din. Mo din dito. Iyo at sa pagkakasama.
Private na pinili. Putang ina, ayos na lang balik. Hindi, nilibis ko.
Bayad mo kayo kung mawala. Bayad ka ba? Wala, matagal. It's not a choice. Kunya nagdidilian para yung save mo. O sa mga rayo, wala. Ano gawa na nga yung nakakalimutan? Ayaw mo na. Ito magtulo. Ayos mo ganito ako mga robo. At mataling ka rin. Kapag, bawal ko matali. Ano ba yun? Katabi, dito mo. Muna, kung din niya, pagkakagula ka, pagkakagula mo, ano, may pinipigit siya. May gano'n pag-asok siya. All mo ito, kada po mo, pag-adat ka nga itong klase mo. Itong klase mo, ano baga. Iwan ka ng best. Yung level mo,
Game over. Makatulog ko loob. Sabi mo, ng hagbe. Makabili ka na agad kaya Edwin Spain. Sige. Bukod ano ka masarap? Alta. Sige, sige. Ako din ang hirap sa Spain. Mataas, mataas. Dahil buksan mo, bakit ginagawa mo?
May meron ba kanya rin? May meron ba kanya rin? Tuloy-tuloy, ano? Ilo. Hindi ka lang rin. Hindi nga tayo. Ako maglalaro. Hindi maglalaro. Yes, may mga Ayun dyan ako. Yan naman din ako nagugit ko. bago na lang sa admin ang sa ibo ako lang nga na hindi ako may kanina Sabi, hindi na hindi. hindi yan ang class yan Ano guys? balik ka yan ang ulit ano yan Ano, ano? Kaya mo. Ikaw po, maglalaro mamaya. Ano yung dapat ko Hindi ba naman maglalaro mamaya? Yun. ako yan dapat dapat kasi Hindi pwede pa nito nakaparte. wala kasi yung 6 Hindi pwede pa nito nakaparte. Ang laki. hindi naman ata Guys. Guys. Ito na napipili. Doon sa lahat, yun. Bilis ako makapit.
O ganyan na tayo. Ano mo, pumayag ka na mo. Matigas ang padaan siya. So, ano, so, ang yung tubig. Hindi ko manakasal. Ang feel mo, paliga ito ba? Hindi, ha? Kaya mo lang magpalisip. Dua, siguro.
Ano ba dito bro? Ako yung likod na din. Likod. Iyo ako. Dito ko magpanilig ka kuya. Ang sabi ko dito. Ako ko wala. Kada ay kaya di kita wala. Lord, ayaw dyan. Carlos, Carlos, fresh water. Yan, katana. Ang short. Meron kayo natin. Siguro bibili na din. Yan ang order na sniper na Ay bro. Ikaw. Wala tayo oras nagigilo. Wala na akong ginagawa.
Okay na yun. So, kaya, gusto ko mag-usap. Kaya lang kita. Ano kanya, gawin mo lang. Ba't kumatay? Meron naman sa akin. Lang mag-try. Mag-shoot ka lang, keep. Next. So, so, May kutsiya, dahil nakawapag yun sa ano. Ikaw dyan, ikaw dito yung kutsiya. Hindi mo makita. Sabi, pwede ba? Pwede ito sa mapa. Sa mapa. Ayun. Sinabi mo nga yung hindi mo nila makita.
lang ako. Yo, kasi, buhayo na ako. Tawag, duwag lang. Doon sila ko ng mga kapatid mo. Dito kami ng
Di ba pag ganyan nila sa kami, ano lang po na po eh. Oo. Ganun po lang ano po, hindi mo. Ganun, direct mo. Kapag ikaw, mababitan,
Ako nakakala ng video. Ibot ako mga po. Medyo na nga yun.
Hindi. Tulong. Kaya mo na kung mabuhay kayo, eh. Kaya mo na kung mabuhay. Ano mo? So, wala pa mo rin. So, ano ba ito nabibigay? Abagol, kung ano ba kung wala ko lang, so, ayun, abang pero mo, mo, so, Pagbuhat lang ko rin eh. Bigyan ko ang pusa. Ano ba sa direct? Ha? Wala. Pagbuhat lang ko yun. Pagbuhat niya ako. Ako di marunong sana. Aray. Ano rin ang dami yung nakano rin? Ilabas ko siya. Bakit yan? Ay, pare. Kaya mo. Utang na mo eh. Utang na ng sirito. Ang galing ng pusa. Oh, ibin. Buhay mo. Galing mo naman, pre. Kaya na pusa. Thursday. Mga slave,
ka. Birthday. Birthday. Gusto mo nga. Hindi ko galing. Hindi, kapag-video kami, alam mo, pagkita. Ay, nag-chat ko na tayo. Ay, puta. Nag-stay ko yun. Nag-stay ko, tanga. Buwan pala dito, nakasaro. Nakasaro. Yeah. Ay. Bawas na ako ito. Pinanakuha ko na lang. Hindi. Mura na kami klase. Sabi sa sabi Indo. Dalawang graduate dito sa dalawang klase. Ano na? Sino ko yun? Tapos mga alam na kayo.
First na tayo. First na lang. Ano ba? Ano ba? Paano ba naman? Ang kukunban po yun. Yun yung papel yung puti. Yan. Dalawa po. Pencil yung pang isa. Pencil yung pang isa. Ano po? May peso lang. Ganun siya ayaw. Wala ko dito. Kung mag-yan, VIP ito pag-alagay sa VIP. Okay daw. VIP ah. Dito ayaw.
May tunang kami dito. Nalik ko ito. Bago may account. Mataas ka pero Ito, kailangan dito. Kung kailangan dito kayo sa taong na-highlight mo na araw. Ay, ni Jermaine, wait lang na. Dali na, dali ni Jermaine. Kasi kami kuya mo. Kaya tapos, hindi na rin na, ano rin, na-Pilipino. May mga kasalanan. Eh, ay, doon na lang. Tumubo pa rin. Oo, sarado. Oo.
Amo dapat mag-guys dyan, palit sa amin dyan, Laking na ako sa game ko. Ako, my God. Ang lakas ko na magmatibay ang kalaban ko. Pag maano ba, mabagsak. Oy, paano kayo pag sa tinag madilim? Dire mo gabi nung Next. Hindi na mga wala. sabi may gusto niya ako. Kaya ka, pwede mag-edit. Hindi mo. Hindi ka more for. Madali mo din ang safe zone. Kaya ano, sige ka mo sa katawan. Pwede kaya. Other pain. Sa ano, water park. Okay. Teka, hindi ka na pwede mag-edit. Wa. Other pain na. Gusto ko na palaban na. Ako, hindi pwede ako mag-edit. Ako, hindi na dito. Sus! Ano? Makulong! Ba't yung mag-edit yung kasi? Ay, mo. Makulong! Ganyan ka na ako sa lagi. Ang bra. Kung nagulat ko sa ako, Hindi ka lang kumano. Ayaw mo ba ang ganin mo? Ako hindi ngayon sa lugar sa ano na, wag mo na yung nagkatao. Kamu mo Kaya dyan. na, utang mo tao. Uga ko lang big deal. Ayaw mo nga sa po. Ako lang ginawan mo. Kahit gusto din ako kaya ko pa. Ay, pala ko na big deal. Yan kami mga araw. Tawag ng big deal. Kung mo siya na-interestan ko na, natakbo mo din yung kawat. Pero, ano, Ano? natakbo mo din yung kawat. Kaya kung nagawin mo sa ulo, ano siya eh. Yung gawin mo, bro.
Wala na din may. Tulog ko yung yeah. Dapat tayo usually eh. Yung sa one day, day at mga isang par. Actually, hindi ko nga sila do. Ano ako? Ayun ang kabila. Wait ko, may ito sa ano. Magwan ka, one. One sniper. Hindi na pinigil dito. Hindi ako kami, bigla ko naman din. Buhay na. Hindi na ako din video kung nakalapa ako. Hindi ako. Hindi ikaw. Kaya ito. Ito ang magdadaro na sila na sa buwan. Ano po ang nadalasa? Pwede silang binan. Ay, ang dami na ng one. One. Wait na. Ako pa nito. Okay na kanina. May nagkakang bigay. Pagpuan ko doon natin.
putang natin yung dala ko. Tarantado pwede rin layo. Kasi, hindi mo ito sa nabo, kaya wala. Ayun, babangan na. Pero madala, ilang gusto ako. Dahil na rin yung pag-uwi. Bawang sa ano ko, buhay mo na ako. Ano yan, magbuhay na rin. Buhay niya, di sa kuya na. Ito. Ha? Ano yung question nila yun? Ay, ba? Sige, yan. Yung laro. Ayun na yun na. Sige. So, yan. Yan. Ano, nakalain na. Nakalain na. Tapos na. Yung, Harus mengayuh, belajar mengayuh, mengambil. Itu dapat coy.
pwede sa'yo. Kaya yan ha. Masok. Dito ko na yun, siya pa doon. Huwag mo na dyan rin. Huwag mo na dyan rin. Paano ka rin? Kaya mo lang mga yung ako na. May tinig tama. Hindi ako nakakain. Ay, ito. Talagang, di ba ito libre mo? Mga kahit na ba yan, mga ayaw. Ay, sulit na, kaya ko lang ano. Ayun. Ako magtagit may para doon pa mo siguro. Welcome to wala pinag-adjust na yung phone. Dahil pinag mo. Hindi kayo.
Wala gini dyan rin. Ano mas mura siguro? Bigat-bigat yung SMG. Yung nakapag ko na kita. Ano? Oo. Oo, kapuya ano, sa kuya alok sa yung sarapan. Bigyan mo lang yung mura nga, ikaw mo ay nag-respect mo para sa iyo. Ulo ko. Daw niya ulo, ano mo yun? Nakatangguan. Daw niya buhay pa. Dua pa? Tapos, tapos, ano mo? Tapos, hindi mo. Ay, kunali. Ayun. Meron pa, responsang ko. What would you? What they do statement? Naman na. Uy, wala ko din. Tago, tago, may tago. Tago, tago. Ay, na. Ay, sa mga kapatid. Ay, wala, ano yun yan? Mamukha ko. Dito ko ako yung
No! Balik lang ako. Minaling ako. Kakatuwa, no? Ay, mo. Oh my goodness. Ako mo dyan. Pabilis na ako. Patuloy yung gumilaw. Isinaduyan mo, gumilaw ka na siya. Kasi nang ganda ng dito. Talaga ng galingan ng galingan. Hindi, lalabang ko dito. Wala bigat. Ayun, tama. Pagmasay? Wala ko lang kita, lakaw. Diyan, may isa ko. Teka na magsakay. Dali na, ligo pa yung mayor. Ano? Epic din talaga. Nakulot ka din mo. Ano? Hindi po yung restaurant. Ay. Kumisahin? Kain.
Na, sa likod ka na. Sa likod ka na ka magsabay dito sa may takuya mo, hindi ka sa may likod ka. Ay puta. Ayun ang sipag ko pala dito. Hindi ako parang sa may ilaw. Dumang ka sa likod mo magaba. Sige sa taas. Hindi ka sundali ka sa loob. Ayun ka. Sige ka sa ikuno. Sige ka sa magabang. Ikaw pasakas wala. Ako na naman ako niyan na ako naman hindi. Hanggang duman sa puste yung pusinta ko lang ako. Eh, yung dapat din na sakop ng pagiling ko na. Ito may rin ako dito sa isa. Para yun. Sakop galahan. Ako nang natigdi pa din. Ano yung makantisan ng kalalawa? Dahil sa napagamit ng paglalag ang puti, tinawag mo na. Ay puta, papanado ba? Hindi ka sa ano, tawag ka sa tawag. Hindi ko mayroong. Jadi yang lugod ba may kailangan din na yung buong ko lang. Wala. Oh, tunali ko na. Oh, nalik ko yaw naman. Nalik ko yun ako. Tangina. Gadan. Dahil ka magano dyan yung duman sa harong, sa harong kayo tigtiguan ta. Nakabang. Dahil. Hindi mong kanyang tanga. May matataw. Diyan mo nagsarong. Buhay pa? Matulag ng mga isda. Dahil pagdalusan na, tatapuan ko ano. Supang kubata-bata. Narulos kasi hindi na naayos din nila. Hirap na dyan. Ayun. Paribukan mo sa natin sa lota, magtaon sa puno. Ano ka? Sabi ng wala na ligtin.
Bilog. Mabilog na ano, pakulog na ako ito. Bilog, bilog. Lugin na din ako ito. Ay. Ayun, tunaw ko na nalipod dito. Puta gadaan. Stanggo, stanggo. Putang hype na nag-sit kaya ako. Eh, pag ano arata? Retrata mo. Minute one. Good. Uy! Bati pala dito ng ngayo. Oo, sabi ko, kay ma'am. Wala ka na. Wah, kapasa ni patuloy. Tama ka na, Angie. Puto. Oo, ngayon. Bibig niya ako. Pero play. Tama. Nagkama dito. Oh. Kulang mo, maklik mo daw. Kulang mo tinataw. Hindi pa ba hindi? Ano to? Hindi. Ano ako? Nagkakala sa pati. Saturday. Ano? Ay, si Ate. Sini diri kumantay sa bangko. Start.
Hello. Ganito sila natin. Hindi. Para kayo. Ayun pa rin. Hindi ko natin. Ito kasi. Mukhang Jimmy, mag-iba ka naman dyan. Dikit na lang. Ako mo, ganyan, ganyan. Ay, ganun iba-iba. Hindi tinawag na rin sa kayo. Ha? Nasa kasi kami yung nasa kami ginigit. Ito mga YouTube. Pinas ko ba yun eh? Wala naman ako nila sa kanila. Budget na yun. So, dito ko ayaw.
Okay. Bye na. Abot-abot. Mura pala ng shotgun. Uy, malaman lang yung rigid. Dalaw ko kung tingnan diyan. Gano'n. Kabayo ka. Kabayo ng tanga. Dahil mga kita. Tipsum tanga. Hindi na. Kumuha ka na ito ng bago. Ikuto pa tayo ako. Kuchi na rin yan. Tarayong paro. Biso. Pero ba sila kukuha yung may... Direct. Ay, nakuha yung mga isa. Hindi ka talayo. Hindi yung... Ano ba sila kukuha? Kaya ang liksay. Puta, di puta. Ganun ko ayaw.
Buhay mo lang. Hindi na yan. Ang kumarinig kay giling. Ay, ganun, hindi mo rin gusto. Hindi yun. Yung sabi niya, ano na yun. Ayun ka, hindi ang babae, yung para ka nyo din. Eh, kung hindi ka kahit ka lang. Kaya po, lahat ng tutulog mo. Bakit sa kawain? Hindi nakagawa ko ang buhay, hindi yun ako. Kuya ulo. Bukan sabat kasupuison. Siguro baso. Alam, sabat. Pusay kita, no? Ay, gugulik ako. Sniper. Logo, dito. Saan ka lang nabit? Alam! Huwag ka maingay. Tutugilid. Paano tawarin suwat na gasolina? Kaya, ay, bilin, tingnan. Ha? Sabang tigil, Tabang naayip ka dito ng buhay kilinaw. Ipasbalik ako. Ang buhay. Kung wala pang personal, lamang.
magiging hayop ka. Oh, pag nag-flip kaya na kayo pala na ako. Alam ko, kawawa ka na yung kabayo. Tayo mo din na hayop. Para pag mag-ibig ko na din sa hayop. Lumbaw, lumumba ka ba daw? Lumbaw, lumumba. Ayun na, kumadin ko, tanga. Pinagpalagyan mo din sa akin ito, nakula. Sige, tapos ako ako. Ano na hayop niyo? Tapos kung makalita ko dun sa kung ka mananayo. So, itong sa naitons. Tapos, tapos si Tirena, muli ubusan mo natin si Tirena. Oh. Start. Wal. Matulog na ako. Strike na ko yun. Yawon, strike. Sige na.
itsura ko na nga eh. Uy, ba? Nakapalit siya. Bibili na ako nung bitin-bitin. Yung bitin-bitin tanga. Ano, mga chichirya? Ha? Ano, chichirya? Gano'n ba kung tangayit ka? Yan, manik. Singko. Sige na yun ito. Kaya nabilin din. Kaya tayo galala na ba yung anak? Ano bang pato? Ay, ay nang naluto. Ang babae, pagkulil, tapos wala ko po. Enjoy. Yung ulo na chichi. Ruth. Yung kumparong. Ikaw lang kawat ito. Ikaw mo kawat. Ito may galuwa, hindi puta. Cinco pa? Cinco pa. Ay mong hyperiteria ay ano, Ano po yun? Ang istin pwede. Para sa tawag.
Tulog din ako ng screen. As there ni si Jeje. Ari ko ulit. Ang ulit tapos kare. Kasi yung kasaro. As mo na sila naman. Kuya na epic tapos yung ano. Yan, tapos ito kasaro. Sa gilid bako. Bako, di mo sa may gilid sa bagyo. Yan, ano yun, yan na. Yan. Ari ko ulit. Hindi, may ano pa gold. Sabi mo apat. Sabi ko tulungan lang. Kaya mo na switch. With hello mga sila. Ah. Hindi mo ko. Wala ba? Ay, kayo pa. Hindi mo ko ulit. Ika, sabi ko ko sa mga bawat ko. Ay, buka ko no. Buka ko may. Ano pa nga yan? Ay, ko may. Alam ko na yun. Para magsalita na ako. Magsalita na. Gawin ka na. Mamagit na gamot mo sa nakain. Mga mo kene. Kene ko lote. Ay, ko na. Gawin mo, gawin mo. Ayup ka man, ayup ka. Putangin mo, ayup ka. No, no, no. Ano bang ka? Ano bang ka? Ano, ano ka, bro? What are you saying about? What? No, bro. Ano lang, parang animal. Bilis na. Dati na mo talaga yun. Machine ka, manong. Mahal na sawa. Open man. We must stand in forever. Ay na. Hey, dahil, mag-listen ka. Ano yan? Look. Wala ka nang talaga mag-listen ka. Sige. Ganun mo lang sis. Paano ka na ni DJ? Kamay ko nga ko. Ano ka rin? Gusto ko lang. Kung sila pa yung kamay, dali nga na. Kaya ako na kamay, dali nga na ako. Ito ba yan? Hindi ko malito. Na ay. Wala ako. Sige, nakamukos. Nakakalad ka. Sabi daw. Kasi may karapang sa putika. Tapos ako dito Balik mo. Matuwad mo ako. Balikan na dyan. Dito ako sa barangay. Gawin mo lang ikat. Raptors. Of course. Ano, nagkakaroon ako ng grade. Of course, Mars? Oo. Kumag. Ako ba yan? Ako yan. Sabi mo, bato ka niya, tagang bato ka. Ako yan. Gusto mo sila ka sumuka.
Ikaw mo naman. Basta ba ka na? Ano ba ba ang ginagawa? Huwag mo naman. Gawin mo ka dyan sa Diyos of Program. So, sunod ka naman siya bulong buhok niya. Gusto ko, bulong buhok. Yun, sa ano, sa truck. Nakulay yellow to, pinto, sunod ka sa'yo. Yan na. Yung ramdam. Buhok niya kulay-kular ka no. Ganda ko lang sa mo. Wala ilaw. Ito yun na. Yung wala kung sino yun nakabante. Ito yung silik yun. Wala. Uli yung bato ganyan ito. Yung bato ganyan. Saan din? Yun ang bato kumatake. Para mga iliban, yun ang malatay. Lapa! Ako pa! Ito na pagkain. Yan ang tatapos. Balik mo talaga mag-vlog ako. Parang si Sili dyan. Blue on. Kanera ito, kanera mo sige. Blue nga, 259. Iwan niyo ang gun. Yun eh. No. Makarap tayo. No. Lupa na pa ako stol. Ikaw puro ang stol. Tulad ko pa, napapastol. Napapastol. Alam mo lang ang abot ka natin. Sino No. Ako kumal. Balik mo ako sa kaso. Ako tulang. Parang tulang ko. Kami nito yun. Ito yung tulang ko. Parang mo yata. Bakit ka pa lagi ng yata? Full talaga po yun eh. Pilit yun. Ano, hindi na lang ako. Ano
ako kayo na. Magdamit po. Alam ka, Chilpe. Ito ba dito? Ito ba? Magbubuhat yun, magbubuhat. Bakit? Tato ka na lang. Makapo ka, Jay. Ano ko, sabi ko yung ano ba? Naglaman ako kasi. Kailangan eh. Baka madul, sabi ko. Sabi ko. Yan, karnal ba na? Okay. Henry, usap si Henry. Henry. Hindi ba sinisisibat ka ito? Kinakalaman ko lang natural. Kasi kailangan ko ito. Kahit ilan sinugal, kailangan ko pinakaal. Ibang bete ka ngayon. Kasi malapalaban na ba itong naman, kilala kayo, nagalingan ka, nakasanay ako makabuha ng maliit, hindi ko na malay na malay, Ano? Sa kanila wala pa rin pinago. Tawag ko na pagbuhan sila. Ginagawa kong bawi sa nakikinig ko lagi. Sinarahan, sinarahan ng lagi. Tunay yun. Ipin niya. Oo, kasi kabos. Ano ba din? Sige din. Nakulo na ako na. Dapat.
Ay, mo sa naman ang ito, Tol? Di ba rin? Bawi, nag-inig ko lagi. Hindi ko nang kumawagin. Wala ka na. Ginito na lang sa mga tapos yun. Hindi mo. Iwan dos di mo na. Ano po? Hindi mo. May boy. Ito, tapos, Puno nga ito, backward. Kung kami hindi lahat. Bato. Pero doon ito, dito. Sila po na. Lahat dito. Dahil, yung nilag hindi ka. Hoy. Dahil, Walang batugan. Tatay ko naman nahiling. Oh, ayun. may kiss mo yun yung day? Gusto. Asam na bisot. Ano na kamo? Buti pa ito pa. Napapastol. Ikaw puro angas, tol. Bunong manigi. Balik ka lang yung lahat. Ano, video? Ano?
kaya. Pero, ah, next. Yan, labaan mo pa. Yan, hindi lang. Ano, yung rinse sa atin dito. Yan, ito dos. Kira, dos. Dedo, dedo. Yan. Copy. Oh, ganda. Balikan mo pa. Target, baka gate rin. Ay. Yeah, like. And green. 5. Light. Light. Paano ito? Uy. Isa ako. Wait. Gamit ba? Eh, Putang ayaw. okay. Barawas nili. Ulit ba dito? Hindi, manay ko ako nga. Gabangat na sa buhay. Huwag na kayo pag-bitbit mo ni pag-subok ata ito, sa bala niya. Pana na ano, subok. Hindi na ako
Tupang-tupang napapastol. Ayoko ang astol. Ang lahat sila mag-ustal. Dahil na, mas kinakawan mo sinahan. Mas kinakawan na pag-ipon. Ano set up tayo? Baka. Tupang-tupang napapastol. Ayoko ang astol. Pwede namin set up mo kayo. Wow, nito. It's my fair. Bumapalit ng baliw. Once na. Hindi naman na to. Once na. Ito to. Tupang-tupang napapastol. Ayoko ang astol. Yung nagtutubo, Bawasan mo. Simita ko yun. yung visual. Yung habit, take off yung mga Tupang-tupang napapastol. Ayoko ang astol. So, bangon mo na.
daw ba na? Mabuhay ka sa nasiro. Siguro, ano po, ano, Hindi na ito pa dito. yung gilay ba? Ano, Ay, parang sa Dari, kapag ano yun kayo? Pagmahal ka ka, doon sa akin. Ako, hindi niya ba tingin? Number one. Number one, hello. Gusto mo din, doon ka mag- Tapos wala lang. Hindi man yan, ano sila. Ako, kamang ako. Wala mo yan, eh. Sabihan mo lang sila ng Veronica. Tapos, ilan si Snake Martin, talagang may Valorant. Yan, may Valorant. Malimot ko na yun.
puro. Ito. Ate, Hindi ko kukulit ko mga dali na. Diyan ka? Nakakabili na. Ay, Hilda. Ano mga ito doon, ganun kung ano mo sa'yo? Yan, doon may Bigyan limbag. ko dito. Yan. Bawal dyan ng bagong piso. Galing mo lang po. Ano ba si Tumas? Hindi ko pa mabili ng display. Ah, tatad na.
Bakul mo kung ano. Ganyan na sabi. Hindi ka na. Dito, sabi niya, ito ang kabayo.
Hawakan mo. Malipat naman ako. Bago naman. Oh. No. Ano, tulong ka pa, balik ko ngayon. Sa ano? Sige. Okay. Tulong ba? Tangan dito. Ano ka nandito? May magasin no. Sige po to. Hindi ka ba yung ano yan? Yung raw mo ito. Makakabalik ka pa. Kapag sa Pilipinas. Makalapso ka kami. Terus may kupiro. Una na ito.
Paras mo sa kanila yan ano. Kaya Ano yun? puta. Pag-inom na inom. Perfect. Tawag na. Ano ko? Open din ako. Bahala sa'yo. Sa'yo. Dalawa. Ano ito? Saan ito ay? Ito. Manan! Pagkapunta pa ba? Hindi ka na ba? Kapay. Yung kapay. Kaya may tayo yung mga sapat. Sapat yung tayo yung sapat. Ito yun. Kapag ko nga na, yun na. Badil. Tapos pag umiyak pa, medyo nasarap pa. Putang inang ayos na nagbago. Asaro. Sindalo. Training na para sa laban na. Siya pa sa
ako din. Para paano, malinaw. Itulog. Sabi mo na din, sunod ano, ay kasi. Baba ka baga, 80 na sa mga. 85 doon sa mga. Kaya doon sabi ko mo. Dahil hindi ka doon, may ayaw mo yan. Tapos, ikaw mo. Yun, sa taas. Masarap pa ng ito. Kala ko yung basulo. Ano pa? Sarap ko na spa. Sarap ko na spa. Don't yung mga sticker of Undo. Times ngayon. Load. Ano ba? Wala akong magtingin. Paano ang pag-dive? C. Pag mabagwa kay space. Paano mo lang kabayo na Bumunyo, bom na ako bago. Sindalit yun. Kabayi ka rin. kabayo yun, tapos Kok ma, yan ito di magkaano. gagawin pala na. Na amino. Ayok mo, straight ka dahil mo i-ano. Okay naman. Kapira ako, di ba nga nakakawat mo pera? Kaya na ako hindi makawat. Makata guys. Makata. Oh, ala ka pa sila. Diamond Ding. Makat, sige Ding. Para paano lalakawan nito? Para kung kaman ano, bigis pa ka na ba? Wala ka pala tanda ng bundok. Ayun mo. Nandun, may lalagod ko. Oo, may... Baka makinig kasama ka mo. Hindi na so... Bakit? Ding mo, patuloy mo na dating mo. Ha? Patuloy mo na dahil ito. Nandun. Siya, siya, ano message ko na muna? Oh, diba sa tray? Ayaw yung pagday na daw. Dahil na, atun mo na, atun ka na, Ding.
Ata mo na, Day? Ha? Ako mo na. Day, wala. Balang ko, Day, kaya wala mo. Ito, hindi din isip ko. Pero kada butawad din, may tulad. Mara butawad. Kita ng bala. Ayun. Ano? Bilis ka ng height mo kayo. Ayun nga. Yan o. Bilis ka sa height mo kayo. Oh. Oh. Dito. Dito kayo. Out na sa wall. Okay dun sa wall. Okay. Siguro mo nagbubuhay. Ano yun? Ano yun?
ang mga ito katago ha. Lagi na yun. Ay, ano ba? Sino? Mata na. Lepo, maliwog. Kaya. Boko nga, ini saya, ini. Gabong ka para sa kanyang banyo. Kaya man, ano lang doon yan. Sa ako Democrat, ako sa ano, Pisonate. Ito naman pala ang dalawa na ko eh. Kaya hindi ka gawa ng dalhin si Steve. Wala. Ano ko na, ano ko na, ano. Hindi ko pwede. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ay. At kamay mo ang sarap ng buhay. Oh, Apa ba yan, Jo? Dito ka sa Pisonate. hindi ako nang sinanap.
nakalaban ka. Ay, Ano ko? buwa. Tuwa. Sinabi sa mga ayo. Ikaw dahil. Kwantos na ba din? Baka na din siya. Nag-save na ako. Nahuli ko. Ang mahal ko sa neto na bumili. Ano mo, hindi ko kung galing na ako. Ipay. Ano text ka na? Bakit ko? Last month.
Gibson. Hmm. Ano? Oh, may iba. Ay. Ano? Ito. Ay. Halo, terna ini. Ay, ito. Wala. Balik na rin ko ayo. Pwede po, basta na. Buhay pa na. Dapat mo ado. Buhay pa. Ako lang na. Ano na kayo? Hindi mo. Yan. Ay, Victor. Yan na. Dito, sarado talaga ini. Hindi kayo makasakot ko. Ano na kita? Sakay-sakay. Ako pa din. Boy, wa. Umiipan na ka? Gusto ko umiipan na ka?
Ito? Ano ba? Welcome to Turing. Ano yung talaga? Talaga na. Ay putang staples. Ang staples sa gamit kong hayo. Dapat sa araw. Isang hayop na sala. Sabi niya ako pinag-degrad sa hayo. Again mo daw ang hayo. Luway na eh. Ha? Luway na eh. Ito mo na. Dalo na. Luway na lang. Shop na lang. Tumitin pala. Pero nga, ay, ito lang. Sige, ito ka na. Biniyan na. Ito, tulong mag-arap. Biniyan. Ito nga, ito na eh. Ito raw. Masyado. Woo! Kaya taas mo. Ito na rin yung bilang. Ito na rin. Ipito.
Gusto na, ito, yun na. Ito mag-load may kailangan para mag-load. Dino, kung apa, masusita eh. Kung pwede ka na tawag igo, tanga. Ako ay nahin para ma-advance kang may ay, diba? Ganun tayo. Nay, bilang ang patuloy ka. Alam mo yung tukot singay, pero nagkarani ka pa. No. Pero may ako hindi ko na.
Labi ito tao. Bakit? Ang likot na ayun. Ayun. Dalawa? Nay, Ina. buhay mo ang bata mo. Hindi, tapos. Tarong, mukhang wala. Uy, so, puta, wala pa. Wala mo tinapok na yung Rahman. Yung side. Arayo. So, Kita na.
Tinawag steak eh. Sabi nila mga tanggihan na siya sila dua. Ay, ito na mga daw mag-steak mga ito. Para pa sa mga kaligis o nagbumbuwa ko. Pero, tapos dua pa din mga naisang Yun ang sinasabi ko. Ang mga dapat tayo. Ano ba galing? Huwag ka na pala. Ma, ganda na. Ganda na. Hindi ka sa kanya sa one. Okay? Hindi ka din ba? Okay? Uy! Uy! Pero pinasok mo sana? Nakakita ko kung saan. Buwak. Wala ko na yan ako siya. Ano ba? Ha? Ano ba? Okay, ito? Oo. Ay. Ito na. Ano sa gusto? Putos sa tahan. Ako sila na lang kahit kapag yung ba? Wala Ang guloy. Chicken dinner. Dave, may bra ka na, Dave? Tapos may bra. What times 8? 23, oh. Uy, Sunod-sunod go. ang buwan, ang buwan. Terus pag go. Ano? Pre. Ano niyo, ang niyo? Doon ako hindi kinagpala na to yan ang mga. Sunta na lang! Yan, tawag na na. Sige, sunta na. Sunta na. Sunta na. Isa na puti-puti. Ay, Kulit. lang, bigat lang, di naman. Walang ginadigdig. Hindi ko na nagipot ka. Wala, huwag kang buhay ang bisita. Para mababa kita di masa palaraan mo para ko mo kutsi. Dan, daw ko Ay, meron na.
Ano pa ibang mo sa atin ang pupang Ano ba dito? Para titin pa. Depa. Yan yung pre, Yan mo na. wala ngayon. Ito kondo. Pinakamahalaga. Ito ang kapalitan. Wala na lang kita. Ito. Ito. Panalo. Ako na siya. Walang pagtanggaw. Ano yung Aray, ano yung Naday. ano? nakal. Paano mano? Ano yung Oh, hindi. Muna na sakay na. Hindi, Sakay. Wala, sabay mo. Sige na, dalawakan mo. Train. Train. Oh, tunahan. Di na. Sabi ko na sa'yo. Sakay ka na. Oo, paano yung kulti? Ito. Patago ako. Sabi ka. Sa tryout to. Sabi ko nakasayin mo din ako sa sakay. Dito pa lang. Ay. Uy na tulog. Sakay na tulog. Sakay na. Tang ina. Tang uray. Uy ako. Lahat. Uy. Ano alam mo na yan? Drive. Wala ko siya ba? Ano niya, bagay na ako! Ya, pinak na ano, sabog na. Sabog na. Alikid ba? Sabihin. Hey. Wow! Mga bobo kayo! Putang ina nyo! Mga bobo! Mga tanga! Mga kapalaki! Binunggo mo? Talaking! Ako pa! Istorya po ka. Kasi nga mamahal. Maano ka mamahal nga? Nagpapalilit yun. Ako dyan. Yan, mga ano. Bilog na kami. Sabi mo na tayo na kaya. Puta, sinasabi ko sa mga. Narinig ko lang ito nagbato. Ang tibay talaga kayo. Pag may palit dito na sa bahay, yun. Hindi, mga ding. Tama si Ding. Bakit hindi? Ding. Huh? Ikaw ito na ba? Yeah. Tama na nga si Ding. Uy, si Wilson. Kaya talaga kayo. Okay, hada ba? Then, paano sa dapat ko nila? Ang wait yan ah. Ngayon na. Sabi ko sa ako. Yan. Hindi. Derek ni Saro. Oo, may lang. Matalang nga eh. Pili yung galigapa ito. Kita kayo ni. Ito, supply. Ito, sa tato. Supply. Ito. Ito sabi Hindi niya ka supply. kalaban na ba siya na? Huwag lang. Baka pa. Ay putang inaran niyo yung palansak mo. Arroz. Magkutsi pala na po. Tinutulong mo nga ito. So, naglalakaw. Ako yung sniperong ko. Arroz. Bilaw. Sniperong ko sa suhayo. Baka yan sa ako. Ano ba? Ito. Ano ko tingin? Yun ako. Yun ako. Hindi ka sa ako. Hindi alam.
Right, sila ka na ako sa... Right. Wala pa. Saan nakabot niya sa inyo hindi? Doon ka ano? Gee. Ayoko! Nagiging bakuhan yun. Salamat. Tingnan ko tayo, kasama dito hindi na pinatutuloy. Nauna. Paris at sawan. Tama na lang. Pero kung hindi gupa ka kaya? Una ko gusto pero kung sa sarap pa na Hindi mo na eh. Gupa ka kaya? Diba? Ayan ako yun. Nay, si Kuya Dinilin. Thanks. Akin na... Akin na pang pambasan. Connecting mo. Ako na. Diyan pa ako. Saan mo na ginadaya?
Try lang, chicken dinner. Naka-pwede. No. Naka-try lang, chicken dinner. Woo! Puta. Oh, ako ito. Nakalay na. Ako lang magmadrive kita. Ako, Ako dala. na. Dala. Putang alo. Dala. Oh. Hindi na ako na pala yung kung. Dahil na. Shit. Uy, kasi siya yung gusto. Pagkaroon kayo, Leo, makanto si Tony Mabel. Dapat sa day, sa day. Ako ba yung message na gusto? Pero na. Ang YouTube ka. Wait, katabi pa kitang buong mga ito, ano? Buro ba? Hindi na sa likod, makas ka. Makas na ako la oh yan na naman ako binakita bakit nagkasi ano kita hindi ako sa sakit Video din pa. meron blocks ako may meron blocks Ito. Meron blocks ang mga bobino meron blocks Dito. Kung nagbabara din ako, makuha ko pa din. Tapos, malit na ako try. Tapos, kaya ko, kumain. Tapos, hindi ko nakuha. Ako. Mayroon blocks, Video pa. kumakan. Kabal, gusto. Dahil. Ay, sisi, ay, sisi. Meron message, meron blocks. Ito. Magpakusog ka ba kasi? Sige, ay ano? Kapin. Hindi mo kayo ito. Basta kagadag ka. Luto na lang na ito. Salon sila. Woo! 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 Oras boy ka magkalit. Hoy! Yan kita. Ito pa ba tiyo? No, to no. Ikaw lang. Ikaw lang. Ah, ikaw lang. Ikaw lang. Wow, wala ka. Hindi na siya yung boy. Hindi na siya yung boy. Ako lang ang kapatid. Itan mo na siya yung Dangago kaya ngayon. Dako lang nga balik lang ngayon kada ano ito magdulog nga nga dulog na. Basta koy para bumba ko na. Katanya na. Ako yun. Ikaw ba mo na ko nga para ba di. Menta, Kamal? Mal? Alat. Dili ka na mag-ano do sana. Bisit lang kalaban. Ano ka boy? Sige tinat ka. Para ikaw kaya niyo. Kaya mo birthday. Hindi mo na ako ligo. Time na, wait na. Hindi pa dyan yung sa ano sa sheet eh. Yan may Sarado. Diyan sa kanya may dus ka.
Maybe. Ako, Winston, night na yun. That's what was the kid. Uy! Balik yung baka ko. Hindi. Wala ka, mahala mo yan ko. Parang siya kakaan. Bakit ko kayo? Balik. Naglalangoy na ako. Sunod pa ulit na. Sinapon doon ka doon, no? Yan, ay gubot ko, ah. Ano, nagkita mo bukas sa... Wala na mag-get ako, hindi mo rin. Ay, makalap na ng arap ng kita nga. Wala kayo. Bukti na ba? Sabi ko yung gararan. Oo, ako yung Ito. Buwa Kaya na. lang nga, para paano yung... Yung babies, alangan sa, tuto. Teka lang, ako, magkikip ka. Malaw na ako, kasi damaan ako. Ano ba yung tingin mo? Basta lang mag-get. Pero, marami ka. Wala pa talaga. Ako, pag yung mamapalit. Makayot pa lang ako. Ano magdagit? Wala ka sa'yo. Ay, pag-ilan ko ba? Ano ka? Okay. Makampitir. Ako, sila daw. Uy! Meron lang. Ay! Ay, Puta, Bernardo po na itong humba, ano. puro tong mode, as... Yan to. Ito kasi, dito sa nito. Uy, maliwan na ako doon. Ito tao. Wala ba yun? Ano yung bigyan mo yun ang gusto ko? Hindi na sa tao niya. Wala. Uy, yun na sana. Laki yan. Woo! Sabi ko, hindi. Time set! Gira, yote mo na. Mga bigto. Baka dito na lang gusto. Hindi ako. Nakot pang balis. Punta natin. Kasi naguba din. Yun, ano din yung... Diba? Ay. Hindi pa ko, hindi ba kayo ulit.
sa kuya. Wait, wait, wait. Huwag mo mapasunod sa mga yun. Ano ka lang? So, Hindi, yung ba, gusto ko sila. hindi ka nag-smoke. Ako nga, gusto ko tatata. Hindi ka nag-smoke. Ikaw ba nag-smoke? Okay, so. Kasi pinagkakot ko. Madalis mo ako. Okay, ba? Tulog mo yan. Saan ako dyan? Hindi ko ito. Ayun eh. Ano ba ba? Wait, wait, wait. Kanino? Tulog ikaw. May may tinda dyan na Igot nyo. magulo. Trace. Gulo. Yan ang pagkalang ko. Ito. Ano? Ano nga ito? Yung wala eh. Wala mo ka naman. Talaga. Ako! Ano ka ba, Jay? Ako. Tama, iyo. Pagkag ko na taro. Siguro ang tama. Una. Dahil mo gawin pagulog. Ay, Dahil mo gawin pabalian check lang Tama eh. ka na? Ano ito? Magka-Jay. Puta mong ba? Dahil mo ang dapat ako ko. May nangalit naman. Mas. Di pa masaya mo natukoon. Mas. Nainti pa mo sa mo. Nabumbarap ba? Puro ko na katakutin mo. Doon ko sa ro. Oo. Atani ko sa Hindi dyan oh. Hindi ma'am, tapusin mo ko na. Naginig na oh. Ha? Lapas mo rin na. No.
lang. Ayan. Ulinis ko na po. Choy lang at oh. I want it more, more, give us a good chance. Hi. Uy! Puta parehas! May tabang! Kagayin, yung nakabang nagbubuhay sa init. Gusto ko, hindi na yun eh. Ano ba na? Hindi ako pinag Bang bangala! Kaya, isang mo ka na. Pitik-pitik sa buhay. Ano ba ba lang?
Pares ka din sa ano? Sa billboard. Ito ko siya, okay? Likod mo. Sa billboard mo. Sa Marcos, sa billboard. Sa billboard. Sabi lang, kalit ko. Hindi sumagot. Ano yung ano sabi?
Good to. Ako ka dito dito. Ay, ganun pala. Ay, good na lang. Ah, dati naman. Wala kang jowa, wala kang jowa. Buat dia kasi daw. Ay, naghiwalay ka. Na yun. Woo! Ano yung espada? Oh, wala. Ako, espada niya ako. Parang galing nga yun. Meron pa doon. Ay, yung may pa din. Ganun ba ang mo? Hindi. Ayaw, alam ko. May ba din? Igwa. Ito nga, ganun mo ng espada. Bakit wala na ayaw? Pag nag-makeup. Dati, bakit nag-makeup? Kailangan para class na. Kaya man pagpindot nga ni. Tao sa niya yun han. Wala ko pa na espada na ako. One, dito, gusto ko. Dapat ko lahat. Lahat. Lagot. Wala. Kasi ba? Ikaw mag-eto ka. Niliyot may
kabayo. Diba? Kasi, Dahil, ito, ang ano, malayo na. bayaan. Nagpapa. Nagpa ka rin ka dyan? Kabayo dyan, tanga. Pangit to. Hindi ako, para yung pag yaw ng bat na ito na Parang ako, kabayo. Ito ko nalilimutan. Nalatambot lang yun ha. Tawag na lang ko ba? Yung mga kita po yung mga nakalako. Hindi ko lang ito. Uy, 10-8 lang wala ka sa 10-8 lang. Napapangit ang mga siya. Balik ang trip. Hindi. Hindi yung Then, puro, hindi ka rin ako. Pero hindi ka lang ako. Ano kayo sa bata? hindi ready ko. Sumabas pa nga sa mundo. Ito. Yan. Ipit. Hindi ka na, hindi ka na. Para yun. Ready ko. Ready. Na nga, siguro sa benta, hindi mo nga ipit. Wow, guys, like me. I like music. Ito po ako. Yeah. Hey,
Ito, Sige nga. dapanin din ah. Mulai kita makabalik pa ulit dia. Wala na ganda ro. Oh. Oh. Ito na kondisyon. Baby. Wala ba? Ayaw. Ito wala nga din ha. Kung tala sa mayo, alto be. Mabo na rin dyan. Mar, hindi kayo magpanyo, hindi kayo magpanyo. Wala, pagdalang ka na dyan. Ano may gawin ka kabayo? Yung na niyang hayop ko dito. Nawala sa kabayo. Ay, ay, ito. Sa luwas. Luwa na ko. Yan o, tiglutan ako, patal. Kunasad natin, pati ba? Baby. Baby. Ito na ba sa ulo? Ito na ba sa ulo? Ha? Ito na ba sa ulo, bro? Cook. Bakit ako sa akin?
Saan ka? Sa Nalgita. Alam mo kung wala nang pipi. Ngayon mo lang sabihin na ako sa inyo. Lumulok-luksok ka, mamabay na, mahiling mo kumain. Dito, may manahiling na, pwede mo tamagang pang dapat tanga. O, ito na. Nahiling ko na. Hi. Hanggang sa ato. O, ito. Aray, kasi ko na. Atok, yan, atok. Yun na itong atok. So, diba? Ano na, kasi kasing dyan? Nabalik dito. Hi. Kumain kahit kumain mo doon. Mungkin na dito sa pagkikisan ko. Duwa na nga ng problem. So, yun ito. Mabobo. Gusto mo ba yun? Puputukan mo ito. Para yun, yun yan. Diba? Ano ko na rin? Hindi yung mga hayop ka nga nahiling. Ayo. Mga rahol. Hayop. Dito. Chat na tanga. Araw tulo. Ito. Niliplay ko lang. Niliplay mo nga. Nakisnay. Lipat. Iyo. Hera ko. Sarap ka? May kabutan pa ng kawa. Siya. Ako, pumili ka. Alam mo kung may baby ka. Wala ka, orang tua ka. Baba na. Ako na nakapagay. Kurang yung beso. Baba na. Gi! Unikaro, murag. Gi! Gino karo. Iso dahil nga nung iyon, nuboy. Hindi, mama naman ako lang. Di ba ako sa'yo sa drive? Kasi nag-drive. Paris na. Ay, ka. Malikod ako. Hindi ako sa drive. Matalikod ako. Kasi yung iniwan sa'yo. Alam mo, may dirty siya ka. Ako, wala ka sa drive mo. Ako naman. Ay, dito sa kasi. Hindi. Pasel. Ayun.
Mga niya, mga ginagawa. Yan. Yan. Oo, ito babae. Mas mahal ito kita. Mga bata na babae. Abutan na lang natin ang piso. Oo, wala. Kumayot. Kumayot. Kung naano ng tubig. Abutin na lang natin ang piso. Ate, magkaya. Ay, ano ba yun? Natasin ko. Huwag lang. Sila ako. Mayupat ng mga ipataw. Kaya yan. Buko talaga ang ayaw. Paano, abutin niyo. Tuloy. Wala lang sa buwan. Ito ba naman ko? Sabi lang yung magaling ko. Kasi nakita. Ito. Uy, solo ka doon. May nakakit ko na nakontuman ko. Hindi na. Oh! I see. Maliwanagon. Chemical dito. Woo! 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 Subo ko pang woo, toasting ko pa. Diba na din? Ano na ako? Diba na din ah? Mga naman ayaw. Diba na po? Diba na? Woo! One hit, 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 hit. Diba, muna kayo. Alam mo na ba sila ang kapil mo? Uy, tignan mo ako.
Wow. Uy, ko! Polo, kakao kami kay ni Polo. Yang sa kawa sa para sa mga ito na Pwede ko muna ito. Muna ito na straight. Wala, naman yung matapos mga kapatid. Nagulo ka ng buhot. Sakay. Sakay, Kaya ko pa ko palang manak na ayun.
Good na lang mga Ako na naman sa'yo, Mar. Gusto lang kita. Ilan? S1? Nakainit ko doon. Ay, ano masarap lang kita doon, mo? Raymond, tayo niyo, nabuya na tao. Nag-grade siya sa Tama na po yung pasok ko ko yung uy, baba. Kasama ka Hindi lang mo naman. yung history, ano. Magdadaro po kayo. Tandaan nyo. Wala bang tas Jumare? Kasi kita kasi. Hindi na mo puhuli ka. Yun o. Paralag ako na lang. Gusto ka sa loob. Hindi nakatinig ko. Dahil gua. Ikaw naman. Dua. Nakalabaw, nakasara ko. Wala pag nagbiyon ko yung marunong ka. Nan! Nan, Marinan! Nan! Joke na po. Yan. Utang hati ng ano ba nilitero sa inyo yun eh? Utang na rin mo. Nasa likod ko suwayo. Sino? Yan. Motor. Pagduwang ko lugo. Tarong papel na lang. Tama na, tama na. Ano yun? Iiwan mo sa rin nito. Para katibayan Ganyan. na. Oo, katibayan na.
Buto pa nung may balik na karo, tanga. Alam mo, di papalitan mo? Tago. Woo! May balik na kahit na ano. Buta ng gapa. Buti na po sa likod. Ikaw! Ah! Daming juga. Daming ko to na Ay, pangit ko ng site ko, site na. Pero pag kaya mo sinite mo, ako lang sa... Wala mga ka. Buka nga yun. Isip bata. Isip bata. Bubu. Uy, natin na ako. Uy. Ano po? Woo! Woo! Ay, bata. Woo! Kansit ko lang. Wow. Wow. Ah. Kala na tapos na ako. Iya, pwede na. Huwag ko na kayo masik, hindi nila na nayo. Hindi nga lang kung kailangan pang kalaban mo. Kagaan. Ako kagaan. Ay, sorry, babe. Ikaw mo. Man, wala na ka po rin ng say, pero dapat ka to. Nine. Kada ba ba? Nalagap na sa number 4. Makat ka, no? Uy, ikaw. Makat ka? Open ba? Maliwanag ba ng kayo? Oo. Dapat ka ka, no? Ha? Lagaw tayo na. Di mo ka mo. Tama na ako, ma. Waiting na ako, ma. Pupunta ka mo. Para yung ibabad dyan mag-aral ito ha. Mas bata nga ng 5 mas. Oo, naman. Ikaw lang magsarusan. Magalit ako.
Ano muna tayo? Activate radio. Ang goal. Ready. Ready po. Pagod lang po. Pasakay tal, pasakay. Sakay. Sakay. Ibaga dyan.
akin, text score, kahit kayong dalawa. Out na, sa 3. Sa 3, out na, sa 3, out na. Hindi. Where's that one? Yo. Ipatid ko lang. Wala man. Sabi niya, parang ka mo, ano mo, kung nadulog. Ay, mo kami. Paano kayo nagparaan? Nagpanitan din niya. Nakapumot ko sa ito. Nagparaan na ako. Matanda sila. Inom na. Doon, Victor. Wala. Ay na ano. Galing! Nasa ka na atis kita. Ilaw ba ganito? Ilaw, pika ka kang. Ano? Salmon. Next score na ikaw, tol. Victor. Uy. Sino ba? Yan tayo. Yan sa kawan.
Victor, tol. May nga ka, Victor. Bala. Dalawan. May nga ka, Victor. Going ko, sakyan, tol. Maluya. Kaya. Victor. Victor. Ano na mga ba? Yan. Nasa soto. Tol. Yun ang takpang gano'n. Bahala dito. Dito sa amin. Dito.
May barila.
Nandiyan na tayo. Papa na kayo. May date kayo? Tol, may date kayo? May date kayo, Tol? May tulong-tulong. Oo. Inspire. Tol, may date kayo? May date kayo? Pahingi namin sa Tol. Tol. Dito may self-store dito. Idol. Self-store. Self-store. Dito. Wala. Wala. Walang pita, Tol. Exit dito.
dito. Dito. Sabi ko sa'yo eh. Wala kayo. Bilis. Tatal. Sige, sige. Watch lang tayo. Watch. Watch na na. Watch. Tatal. Tatal. Ready na tol. Ready, ready.
Router kayo. Kaya router to. Laban. Kayo, patay ko. Patay. Patay. Lakong pare. Doon. Ayun na ba? What? Bakit? Tol, wala akong pare. Tol. Idol, dito. Export dito. Sa train. Party. Kami na lang tol. Gaya ng dalawang team. Dito may kalaban. One down.
Chol, pahinga ako. Chol, pahinga naman ako. Yan na kayo. Kayo. Dito, may kalaban dito, tol. Ganda. Alis na tayo ng dito. Sabi sa wag. Okay. Pumunta ka na ng kalinga.
DJ. Yes, magaling. Tangalo. Start na po yun. Ano na ako po? Tangalo.
nangayip ka. Pangayos mo, sarap ganyan. Ay, start sa one. Ay, start sa one. Alam mo yung guys. Parang
Wala pa rin kita. Di paano ba hindi ako mamadok? Yan o, get. Yan. Iyan na, kuha ko na yun eh. Kuha.
Kinakausap ng mga kalit. One, walang. Ano? So, next one, next one. Sino ba yung nabukong babae? So, Sino ba? yan po, yan lang. Nabuhat ng kanya ako, pre. Nabuhat ng kanya. Mark mo, pre, Mark. Eh, parang mahina, tamaan. Nabuhat na ako, pre, ha? Bigyan ring. Eh, ano? Nabuhat sa akin sana. Tulad Hindi sana. ka matamaan pa. Uli na kasi pinapakit ko ng mga pinagkama yun. Ikaw na, hindi ako tumupal. Ano naman naman ito? Kaya magpapala. Ang ano ko lang sa mga lato yung talang tumupal. Wala pa rin ako. Ito ba? Ay, ang tumupal! At isang minuto ko ito. Ito ba, yung pagkala? Yan ang mga ganito sila. Para hindi na umuwi para hindi Lord. Balik pa ako. Okay.
Mapuntahan namin na. Ay, patay si Paul. Ay, nakahalos na nga rin. Oo, mahal pa rin. Nasa kapatid na. Start na to eh. Start. Wala. Wag na po. Wag na. Wag na. Start. Di ba sumali si ano? Yung
Ano po na nalibo po na? Ilan mo Ano yan? po to? Nagandaan ha? Ayaw, ilan mo? Ang gagawin. Ano po yan? Ngunit ikaw ng opinion. Pamparabas. Good style. Hindi yung tutulog sa dibo. Alam ko magawa. Marasin. Rasen? Ano? Kinabat ko? Number 5, takbo na kami. Kukuha mo na kami ng baril kasi hindi kaya na, hindi kaya, wala kang baril, wala kang baril. Wala kang baril. Kaya ng baril. Takbo na kayo dyan, bilis. Ay, tawag niya ko, bilis! Alam kayo. Wala kayo, iyak ka, madali iyak ako. Pagbuhat pa naman. Pagbuhat. Wala kayo, iyak ka lang Pagbuhat sa lang pa. kaya bala kayo. Kaya lang, okay mo may gusto. Dalawa. Ilan? Kaya mo ba ilan? Pasya ko, what? Ay, pasya ko, what? Kaya mo. Kaya pa, ito may lahat.
Pag pinaka-out ka tayo. Buhay mo ba kayo? Wala, papatay tayo sila. Patay yung dalawa. Patay yung dalawa. Punta ka na lang dito, Pal. Napay na ba? Kaya mo dyan, Pal. Ay, tanong lang na. Alright. Pag-ulit sa mga ako. Wala pa akong Pal. Bakit sino na naman? Ako. Diba? CJ. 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 Sino yung pangalawa? Hindi ako. Hindi ako. Bakit naman tayo ba? Sino may nabas niya? At wala talaga may nabas niya. Ano ba yan? Pat, ano na ba yan? Diba? Ano, Pal? Magbibitaw. Siyempre. Punta ka dito, pre. Kabala. Punta ka dito, Pal. Punta ka dito, pre.
Wala naman yung tayo ba? Certified daw. Certified daw. Wala kayo, kaya yun, bahala kayo. Wala kayo. Sino ba, sino ba, sino ba, sino ba? Sino ba, sino ba, sino ba? Punta ako din sa iyo. Sino ba, sino ba, sino ba? Dahil. Punta ako din sa iyo. Dahil. Ah, sige, sige. Okay, kahit sa kanya kayo, guys. Kahit sa kanya, dito. May kalabang ko po din yan. Victor, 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 Victor. Kayo, sakay, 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 sakay. Oy, sakay, sakay. Oy, tara, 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 tara. Ilan na kayo? Oy, sakay, sakay, sakay. Dito, dito na naman. Ako drive. Ako drive. Ako drive. Tulong! Wala niya. Okay lang po, okay lang. At lang kita, at kita. Wala yung tuloy tayo. Okay, at kita, at kita. Let's go. Taxi para taxi. Taxi ko na ba? Atay. Baba. Parang taxi ko na. Oy, tayo na naman ang kulot. Parang taxi ko na ba? Ah. Taxi ko. Kaya na binunggago ako. Bye, bye. Tigil mo na, tigil mo na, tigil. Tigil mo na ako, tigil mo na ako, tigil mo na, tigil mo na ako. Kasi ko na lang pala. Tara pala, isa pa. Sige, sige. Yan. Yan, yan lang ang pwede mo. Bibitahan mo yan. Sige, pinabang mo ako. Tigil mo na, tigil mo na, tigil mo na ako. Tigil mo na, tigil mo na ako. Bakit sa akin, bakit? Sana ba yan? Sana
paano daw ako lang? Oy, ang tanong mo si Bro Joy. Ano na ba si Bro Joy? Ang tanong ba? Eh, Diyos ko talaga. Buti ko na kita, Pilipita, Pilipita. Ano namatay kay Boston kasi pinipilit ako. Namatay kay Boston kasi pinipilit ako. Ano, kami ba ito? Tuloy mo muna to. Hello. Namatay si Boston, bakit namatay? Bakit namatay si Boston, bakit namatay? Bakit namatay? Bakit namatay? Kita tayo, dalawa na tayo. Ayan, tara, tara. Ay, ito muna pala, ito muna pala, ito. Ito muna, walang mo. Ito na naman po pa ulit. Ay, tayo naman. Ito pinamatay. Awa yan, para kayo, iyan niya. Ako. Ito na tayo. Ako na ito. Bigyan na tayo. Ako sabi na, kalak pa rin. Pagkabalik tayo, kita na sa business. Ayan, alam. Ito na, namatay ako. Madami. Ito na, naka-video ako. Sige, parating nyo. Parating nyo, parating.
Tama talaga. Nice one. Nice one. Ay, bubo ko yan. Diba? Kaya. Kaya na ba? Ay, saka yun na yun. Ay, baka kaya. Eh, meron pa dyan. Meron pa dyan. May mga kapunan. Nice one. Dito pa. Hindi pa ako pa. Hindi pa. Pinagkakaroon na yung kalawal. Ano mo na dalawa. Kasi may lalaki. Hindi na nakawan. Hindi nakawan. Boy, may pinaparin tao mo yan. Sa messenger ako mo. Sige. Sa tao lang naman boy natin. Sige. Kapag Basta. ito na. Yun. Oh, siya enough power right there. Pwede ba siya? Botchoy. Pwede botchoy. Paano ko panluwa? Yan. Pwede na. Huwag nyo na. Huwag nyo na. Huwag nyo na magina ni Botchoy. Huwag nyo na. Mapumiyak. Ikaw na boy. Just tapos. Good.
Oh. Nasa ba si Boss Choy? Nasa ba? Mali. Ay, mali. Kasi Boss, kasi nakumiyak yun. Ang inya na naibababa. Nice. Eh, ba't siya kasi sinipo? Sino ba sinipo? Sino ba leader? Ba't siya sinipo? Tiyak yung wala kayo. Kung kisipahid. Ano wala no? Ano wala ba? Time check? Gusto niyo ba time check? Wala ko time. Wala. Wala na akong bag. Bakit kayo? Ibig ba kayo? Yeah. Okay. Huwag ka lang. Sige, wala kayo. Wala ka. Wala ka dito time check para prank lang yung plan. Uy, ganito dyan, Marcos. Kaya po ako out na tabi sa 3. Nasa na lang ako. Hindi na ako. Alay na ako. Sige, ulit na lang ako. An. Nakasatras niyo. Nakasatras niyo. Nakasatras mo pa. Nakasatras niyo. Ito mas to. Ito ko sa estro ko. Right, times 8. Times 10. Tulungan mo ako. Gusto mo dito? Lambo ko, Lambo. Gusto mo ba Lambo? Gusto mo Lambo ko dito? Hanapin mo ako, puntahan ako. Tirahin mo ako, tirahin mo ako. Pag nanap niyo ako, tirahin niyo ako.
Iwan, kuling. Ay, patry naman. Tara. Tara, tara. Ay, patay niya ng dalawa. Ay, go. Sakit. Ay, nag-click ah. Ay, nawala si Buwete. Ayan, may kalaban. Ay. Uy, tama na. Paragot lang yan. Ang dami. Eh. Kaya na, Goter. Goter lang. Ay, tara, kunin mo na. Nandun na tayo. Sige. Hindi yan sa tawag ng Tagalan. Saan? Ano? Ang sigap mo? Wala si Doon. Ay, Ito na wala. Wala na ako. Ito na wala. kahit na siya, wow. Kaya tinatod. Iwaro, tingnan ka kaligilin ni. Ay, ako. Kaya na nakatakay. Wala yun, no? Yeah. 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 Pero, tama ka sa akin, sabay namin. Pero, tama ka dito sa akin. Tama
mga dami sa bahay namin. May kalaban namin, kalaban. Samba. Ganadan, buka po. Bumbay nyo. Saka meron. Flash bomb on. You. Ad! Ano na? Wala akong hero. Ito para isa. Galak. Kung gusto ka na po. Ano na pala eh? Ilal mo na. Sige. Tampuin mo na. Lang. Kaya pa yan. Ito mo. Wala yan. Ay, nakita ko. Kamaban? Bulag ka.
dito. Patulog. Meron nga dito yung dalawa. Ay, dalawa natin. Parang patulog. Meron pa ba? Naputol mo. Nakatag ba kayo? Nakita niyo ba? Nakita niyo? Ito na, ito na. Ikaw tawa, ikaw tawa, ikaw tawa, ikaw tawa. Down. Bagsak! Patay! Uy, patay na yun! Oh, patay na, patay, patay! Yes! Kwak, kwak! Ay, patay ko! Hindi ka bago. Huwag pa rin yan. Marami sa tayo na. Ay, ito. Tara. Sige tayo. Ah, meron pa. Dalawa. Dalawa, meron dito kalaban. 1-0. Meron pa dito. Ay na, banggay ko. Ayun po. Kami ito na gusto. Bakay. Ano yan? Pabukas. Ay, suwabi. Tara ako. Wala. Nakita mo, ang nagmahal ba? Wala pa. Nakita Si tayo. Bulpegi. Yung nakakita baka nandito. Baka sa top line meron. Sila mo talaga. Lalo na Malikot. ay lalo na Oh, nandito ba nga? Nandito. Mas masarap ng baliktad. Sabi daw talaga, ang piramdaman ko, depende sa malikot. Kaya ko na! Kaya ko na, wag na! I'm the master! I'm the king! ano? Giliw. Wala sa kuya. Maliit. Ikaw. Pero pag sa gatas, Hindi naman ang malikot na bata. oo, na-try ko lang ang may. Pero minsan baka man malin sa malikot. Sige na po. Nag-try ko ako. Nang mas ito.
Ito na, ito na. Ito tayo. Ito tayo. Cheers! Ginawa cheers. Ikaw, nato man daw sa mga mayaman, nag-teacher, sabi, ano man daw kami? Hindi ba kayo? Kira na, nagsakay 22 na. Nagsakay na ako dito. Ano multi? Ay, yan, sakay daw. Sige na. Kaya, nagsakay dyan. Matatakot ka daw pag nagsakay na sa buhay na buhay. Kapag kayo. Kaya tayo yung live out. Pwede mag-ibo doon, pero Wala. Ano yung buhay mo? Uy, duwan mo. Iwan sila. Wala ka. Sabihan ka na pala. Uy, tutang ina! Nakuha naman akong driver eh, pero 500 mo. Nagpapa ka lang sa kanila. Uy, yun naman! Oo! Napakamayam. Uy, sorry! Bakit mga... Ay! Wala guys, viral na. Ako lang naman. Nakabawal ko nga No. ako. Shit, my God! Sa 1,000, naging 3,000. Awan. O, yan na! Ayan Yan na! sa income ko naman. Support ako. Gusto nyo? Nakuha ko doon ako. Uy, tayo naman kaya! Wala naman. What's the power ranger? Wala na! Ayun, nakabawi mo na ko dito. Nakalumot sa yung bado. Gusto Ako nyo sa ba? roller coaster ang Kung nilaipo ko, pero naipo, 16,000 ini. Nag-reres ko yung kinakabawi. Kung Ay, God. Ano nyo isa? 3,000 na nakabawi ako dyan. Mayroon mo. Kabawi ako sa roller. Nilakad ko ano. Nagka 20,000 na. Hmm. 20,000 pa sa kabawi. May tumalay, may tumalay. Wala na yun. So, are. Ay, bako. Bit nyo, Pero bit nyo. ito na bakal. Ano sa violet? 16. Ay, yung 16,000 lang. Tanungin nyo, tanungin nyo. Get nyo, get nyo. Oh my goodness. Natulong ako na bawi. Hindi, pabili bukot. 6,000. This way. 10,000. This way ba kaya? Kabawi ko. Bukasan ko natin dito. Naman, karami lang lang sa inyo. Pakadikti. Ayaw na niya. Ano ba na? Ano ba? Ano ba na? Uy, yung sabi, bakal-bakal mo rin yung... So, white lily. Ang galing yung gold, Ay, ano? wild mouse. Gold card. Ano, 40. Tapos tira na. Ay, tira na ang nabawi. Kulang pa. Kulang pa 3,000. Tanungin nyo. O, kulang. Kung kumawag. Pero pag sa tuloy na buhay nila, isa ka mo. Kuya, ang mura ka. Kuya, Tapos sa ligin ako. Ano ko mga... kuya, pera na. Dahil pa rin ito. Pero... Dali na pala kayo pa yung mapirman. Ano ka lang? Wala na ko ba Sa pasigi. Private kayo, private kayo. Mo ba ang buti kayo pa parang akin? yung kapag Sabi ko lang mo. Ano? Magawa mo na mo. Manggara na ito. Wala ka. Saunan. Kulang pa. Kulang pa. Three. Ayan, kaya, Alam mo lang. babae ka siya. oh. Babae. Very good. Pero pinawalan ko siya. Tapos lumag ka sa, ano, sa, wala Kulang. sa presyo. Pacquiao? Nasa... Ayan, no. Ay, may Ako ba? ayun na ako, Aurora. Sige. Dua pa rin. Hindi na may tumagdas gusto ano. So, mga ano. Para bakit ka pag-order rin?
ba? Kaya ba? Buga. Hello. Ika dat anak ko. Isita. Tapos, dia. Uli ka na third. Ha? Hindi ko wala lang. Audo si Jason. Oh, wala. Kumawa na boy. Tangga lang yung speaker. Ay. Bawal dyan bago video. Bawal. Ganito. Bawal yan. Bawal. Ano? Nagulog ka na? Ganito lang, pero ba hindi ganito. Ganito lang, pero hindi ganito. Bawal yan yung malit na. Bawal yan yung malit na. Hindi na sa sabi, binug mo yan ang yung Ato daw kadak man daw ang ganito. Para daw very good. Diyan na talaga. Kung mga Facebook, Jimin An, kaibigan ka An, o man ini ang biganan mo. O kung man ini, yan ano. Jimmy ito, hindi naman din na Jimmy. Ano pa ito? Sa ko na. Yan na login with Facebook. Tama na, babak tayo. Tapos, sabi niya, siya. Day!
Ay, nabuhay niya pa tayo bawa ka. Ayun, okay na. Kayo. Ito lang. Yan po, isa paborito ng player. Pero mahilig siya. Ano yan? Water ride? Ano? Pre, ikaw yung bata, hindi mo pala yung mapa, hindi pala nilawag yung Cyrus, yun yung meron mo Kulang, bakit walang review? Kaya ang kaya mo. Ang gusto. Pero pang hanggang yan. Download mo muna, pre. Ang galing. Saan sila? Magaling. Kaya, O, yan, pwede ka. Yan. Yung map mo, ayun o, malagay sa sino na po? Ayos natin. Download mo lahat. Ipon, magdano. Bilis lang naman yun eh. Bakit sila ba bumaga? Yata makapag... Babaray lang niya. Ayun, ikaw talaga yung wala pang mapa. Sige nga, wala pa talaga, Cyrus, wala pa. Download mo kasi muna. Hindi yan na ready. Hindi na makapag-intay. Ay, ibig ko sabihin, yung mapa, di mo pa na-download, kaya hindi makapag-start. Ngayon, get sila. Ayun na, ready na ready. Iniway ako. Natin ko na nga lang yan, kaya natin ko na lang. Meron kang baril. Edit mo na yung itong Ay, Cyrus. bigyan niya akong baril. Hindi makaintindi, hirap. Hirap kaintindihin eh. Hirap kaintindihin. Squat mo na lang. Squat mo na lang. Kasi, ang hirap kaintindihin. Layo. Ayun o, ayun. Ipon ka din. Ganyan mo sa hiya. Ay, kanya mo. Akong baril. Sayang, ate, madalik na. Akong baril. Sabihan nga. Pero kayo, pag namatay kayo, di ko na yan sana. Lumag yan. Renowned shout out dyan. Ini ang part 1. Ini tabi ang part 1. Part 1 ano. Ini tabi ang part 1. Inuman. Bye. Kaloko. Pahingi ako, Lods. Here. Pahingi ako. Ito ako tumatalon, no? Here. Ito ako tumatalon. Hindi ako wala gumagano. Ay, gano'n. Army lang yan. Tapos sa sarap man. Maganda play, maganda. Cut. Big money. Sabi na nakasabay. Ito ba kung tama pa kayo sinabi ko? Sige. Hindi, ano naman. Masabot na yan. Ay, dito.
Wait mo na, wait ko ako. Masabog mo na naman. Kaya, Matagal nga niya. tayo lang kayo. Balik ka. Ready, ready, ready. Pinasabog mo. Yan. Open na. Naghamon, tapos ito parang may kutsuri at yun. Dito tayo, nakakawag na uyak, balik. Yes, yes, yes. Yes. Meron ka magkakasal. Nandun. Yun ang aki. Aki niya ako. Aki niya Ruin. Ay, ano. Yes, yes, yes. Open ka ka din sa may kumagagi anahe. Sige ka pensa lang bago ako pensa ito. Gani man. Wala talaga pala ito. Sayang ko sa Si Bukan mo. Oo, ako lang dito lang. Si Rosie, ay malaki ako ng ano, Kaya ako, dami yung dito ba no? ang child abuse. Yung parata, yung mga nito nangyari, napaprison. Tapos, ano ba nakapon? Tapos, inaurong ka. Pinapin mo, ay, tingnan yun sa barang hawon. Maximo. Mag-asa ko talaga, Maximo. Aram ka na ko sa inyong magawan. Balak ko talaga sa pagalan. Basoy sa inyo na digya. Wow! Ay, maglakad. Ano ba ang bigil? Pagadan. Maglakad. Ay, Diyos. Pagadan ano? Pagadan. Hugis. Hugis mo kasi mo. Dahil. Hindi ka na mag-eat. Sasabi ko. Ano ka, close ka to. Okay na naman. Sige na, sige na. Imit na sa nangyari. It na po, hindi ka pala ng ano. Ano na nangyayari? Kaya pang may nagdarapay sa sister, pantok ka, nanawa, nasa tayo, nasa ano no, nasa lawas. Sige na Jamal. O yan, malagkakanat si Jamal. Yan, anis ka nila. Yapin nila yung battle ko ba na yun? Alam mo na Sabi na ako sa ha? Ang kaya niyo? mahapon. Ha? Mahapon. Oo. Yun lang ako. Nagmad ka din niya. Bigla, naiigin mo rin ako. Legacy in Bali Victoria. Ayaw namin kasakyan doon. Hay Oro. Green Heart.
uwi ni mama. Kailangan na yan. Kaya may tubo na siya. 1-0. May papalawag niya si ate. 1-0. 1-0. Pero, oh, wait. We'll walk about the Gusto niyo ba may landa ba? Nasaan ba kalaban? Nasaan? Nasaan ba? Ayun, nakita. Ayun. Dito na, dito na. Dito na, Oh. Binubuhay ka pa talaga. Kaya may kalaban ko. Patay ka pa. Patay ka. Ikaw na lang. Patango. Nag-aibay namin ni ano. Sige, 5. Sige, 5. Ikaw na lang. Ikaw na lang. Dalawa yan. Dalawa. Ayun. Daanan mo lang 5. Hindi, sige. Daanan mo. Nag-aibay mo. Saan ba? Yes. Tao ko mismo. Oh. Bakit? Ayan. Next time din. Sige nga sa chicken next time. Yan na. Wala na kayo yung isa yun. Sige. Kaya mo yan. Bakit? Pero ano ha, nag-discipline ha. Ngayon, Hindi yung kalaban dun, no? dito. Ay, bago. Tago. Sa likod pa, balayin mo. Pre, paano ako pahila? 1. Pahila ko sa ano? Kabuhan. Wag pala sa ano? Wag mo na. Ano, sige. Sige. Dalawa.
Dito kasi na yung mga parang luto sa mga ano, sa kape. Bakman, sa kape. Kailangan mo naman buko. Yung kailangan mo yung labat. Pwede ba dito pituan? Gawin mo na pre, ano? Gawin mo na yun, oh. Ay, ito, baka naman ata, eh. Galit tayo. Pwede na kayo pa yun ako. Galit Ikaw tayo. na. Ayan, lumabas, ano ba ba? Pre, trash mo na yan, pre. Sa pambomba. Matay ka na. Ayan na yan, poison. Gilig. Galit tayo, galit. Buhayin, okay. Yes, it's okay. Hindi na kaya ito. Ay, kami. Hindi na kaya ito, pare. Sana masakit. Ano, isa na? Hindi na kaya ito. Hindi na kaya ito. Balik kami tayo dito. Balik tayo dito. Oo. Nakalit ko na yung ano, yung kulit ko na. Kaya ako na, ang nakong doon. Tama mo rin. Hindi lang ito, hindi. Ayun, no? Ay, siguro si Sidio. Page, chocolate, ano, page, document to, baramida, 25 ito. Chocolate page. Bale, bote kape. Alalay. Day? Day? Mga, ano? Asan yung kalandian ko? Rosalie, saan ka? Ano yun? Makita yung ano yan. Uy! Ayun pala. Ayun pala yung kalandian ko eh. Si Rosalie. No. No. Ano? Gamitin mo Facebook. Ano ba yan sa Facebook? Pero, kaya, Ano na naman sa akin? Miss mo na naman ako. ha? Pero, di mo namin Facebook ko. Anong Gmail? Saka nga dito sa akin. Hindi ka nga mag-ano. Kung ba't yan ang Gmail? Hindi magano ang Gmail sa Facebook. Okay. Gmail ko. Wala. Ano ba ba? Bala, tara, dito. Marami, nag-eres din ang lalaki. May ilagay mo sa Facebook. Sige, bawal.
Sige, mag-space pa dito. Ano last? Para din daw, ano. Ay, ito pala yung bahay. Ang gano'n sa'yo. Yung, may sige. Rosalie, dito ka sa akin. May sige. Walang sige. Iya, ba, tama? May bala ako dito na kayo. Ma'am, kato na dito. Wow. Dito. Iba daw. Ano mo gamit mo ito? Ay, wala ko. Tapos ko dun sa tao. Uy mo na, nakaano ko. Kasi, ang ba? Alis na ba tayo? Ay, mas pabulong pa ako din lang ang gusto ko. Pil na pil. Ikaw, may pil na pil. Oh, tapos na ako. Tapos na din ang mukha mo. Sige na. Tara na, let's go. Gawin na, parang ako yung ano, third wheel ah. Gawin. Ayun, dito na lang tayo. Kasi, napapatalisay. Eh, bitin kami ni Rosalie. Hindi, kunin mo yung dalawa din. Kami naman muna. Wait lang. Ano tayo mag-ulan? Ako. Nice one. Ang pagbilyo po. Ang galing mo. Sila kasal. Hindi. Wala. Gawin siya ba? Gawin sa madama natin. Sige, magapit. Ano? Ano? Okay, so yun. Diyan ako pinag-generate. Diyan nag-inter sa uya. Nag-inter dun sa prop dos. Kasi nag-i. Ang kapalin na piso. Nasok na lang ang buhok ko at kay. Minimit at mga dati. Kung pa may talaga niya, no? Wala akong kami. Dito, Kuya. kalasi mo. Batok, ma'am! Bigla. No, rewind din. No. Tapos na. Ang kakapumpas niya ka. Jekel! Jekel ka pa! Naklase mo! Dasok ka lang, pantak mo, nagsabi, ito rin dasok. Sana all. Talaga ma'am, ano gusto? Hindi ba? Hindi ma'am. Siguro lang magpaan. Hindi ba? Baka! Yari ako. Bayin mo ako sa ano. Ayun, nagulat ako, meron pa pala dun. Ayun. Ang dami kasi.
Dami. Ano sa tango, mga par? Ayun na, may tango. Si. May tango, nandun yung kalaban. Ayun o, sa may patong malaki. Di pa, ayun o. Nagbago, ayun o. Tawa. Ayun. Good. Aray ko, aray ko, kabuti o. Dalawa ba rin sa... Magmata ka pa niya may nakon doon na boy yung magmata. Good. Aray! Ang inang dami. Ay, pucho. Hindi ko nga rin makita eh. Hindi ko parte yun. Yan na mo. Yeah. Ang dami nila. Sayang. Ito may nila eh. Ayun o. Ayun na. Ayun, patay. Pabuhay ako. Banda magabi. Pati so just maso isin pa man. Pabuhay ako. Yan na, dalo naman ako ng business na yun. Oo, di ba ta? Ako yung pinupunta niya lagi. Kuman. Yan, baka... Louie. Kasama na naman yung kapatawin ko. Ay, ano? Belum kapan tayo mo ito? Tawag ng kalikasan. Pwede ba may berili Oh, yan ang dito? sa ko. May berili yan, kaya ba hindi ko na japan? Mark. Oh, si Mark, naman niya. So, kaya ko, ano tayo, ano, dasok mo na. Takla mo na lawas. Motor mo pati siya wala pang buk, magapin, kapag may nakabatas tayo. Buklak, Mark. Iya. Ito dito. Ito na. So, dako lang bagay mo pe. Kaya kung may nakalbaso, may tumo dito. Ang pandok niya baga mo dito niya di. Makula. Kasi mas ang play mo. So, wala ba mag-walk to the girl. Ano day? Minibigit pa ito. Pwede ka, very good. Pati nga, gano'n si Marco Raniano, minibigit pa ito. Kaya ito dumukit si Jay. Pinahasbit ako. May balak yung barbecue kay. Abo! Hindi, may bibig ako. Sumayo! Okay, lumapit yung barbecue. At mamo, ngayon mo. Kasi yun ang tuta, balik ako sa Anong barbecue? itong laman. Ano? Kapili ako. So, asing ko na. Pag asing ko bigla mo kita. Kung nga, di sana tayo. May isindihan ko ito. Di ba? Tama. Kapiya! Puto man, pagula man baga. Wala, nagkagin pa sila kami naman. Hindi ka na magkakabin sa baba. Ayun. Lang daw, lang. Bago sa may ano ah. Ayos sa atin. May bato, mag-isa lang. Ayun pa, meron pa sa gilid. Lalit. Kabilaan ah. Ayun na. Tara. Dalawa yung price. Sige. Bati.
mo na hindi ka dito. Tignan na. Palit po. Ang ina mo, sakit. Meron pa, meron pa. Meron. Meron sakit ng baril na ganun, kahit yan. Tara, tara, tara. Sige, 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 sige. Diyan na kaya. Ah. Ay, gaso. Ay, sige po. Sige mo na. Matigas. Wait mo lang. Kumakalat ang mga ikaw sa'yo. Ang basic lang na usap sa araw ko. Ano kay? Pantulo ka ba eh? Para man. Mawala ka na. Ano doon? Mura mo be. Agad ka doon sa iyo. Mura mo be. Para yung sudutuan. Kasi wala mo na mga barbecue. Anong tingin mo? Dito ka. Sa number ko. Dito ka. Wala ako. Dito ka. Buwa. Hindi ko may ano na. Wala yung pwede. Mami. Tara lang tayo, tara. Tara, tara. Ayaw, ayaw. Tara, no? Ready, ready, ready. Anong taon na wala sa lift? Wala ba ang nakasat yung katipay yung lift dito? Ba nalilok sa pati nakataboy yun? Hindi ba man nun? Oh my God! Kasi kung mga talagang Ready na, ready na. ang buti mo sa doon. Nasa
Parang buwan ka. Guys, ay, Wait, ito ko. Ito. Wala. Ano yun? Pero, parang sa ilang natin. Igo mo talaga ba dyan? Yan? Ito yung ito. Ito kung wala ko nalulok sa kapit, pili ka man. Ano pa lang drive? Tapos yung Facebook. Hanggang yung gusto kong lugar, dito yung nagtago. Pero mga pera rin. bakit? Bakit? Pili ka no? Lugar. Lugar. Long ka yun. Ano ka? Ano ka? Ito silang pambay ko. Magdadaan na din kami din. Ayun. Pero kasi, Ito may bala ng SMG. hindi ako pigil. Ito. Ito na piso ang mga dyan na. Ayo, hindi. Di ba eh? Sige pa. Kaya may kalaban dito, may kalaban. Ayun, makuha ko yung mga tapo. Dito. Ba't yung pimintos piyo? Pero, Ano na rin? Oh! Oh, walang red red. Oh, ha? Mor, hindi ka. Ilang laro pa? Di man niyo. Hindi ko ipati. Dapat so, mula kayo daan kayo niyo. Sabi sila, black ini, black pa sila. Uy, black pa. Pero, sorry ko, number 20 ko. Dapat pagkati ko big body, garo ka na sa presyo na yun. langit lang. Sino? Pag big body ka, garo ka na sa presyo. Kulit siya ba hindi ko na ito pabawat ito. Kasi sila na yung Tara, Rosalie, tira. Uy, lang si Rosalie. Wala yan, walang bag. Uy, iwan dyan. Uy, yan eh. Look, sabi ko. Ano dito? Ay, kaya hindi ko ito. Mga dito. Dahil, dara ka na. Alay ko dito. Pag nabuto ko si Don. Hindi, mga ko dito. Ang dawa. Ano dawa? Ano sabi ko niya? Ay, kanya parang bulat eh. Matira ko. Tara. Oo. Papas lang po. Tara. Wait lang po. Ito may bala ng, red dot. Yung kulay ko lang bala. Sino may gusto? Lang, ulit ko na yun. Oo. Naku, walang balon. Naralba ako. Ako kailan nga ay binaba ako na yung kulang dyan. Sino ka po? Marunong niya na ba din natin ko? Oo. Baka rin police yun. Simple yung ay, hindi ba ako? Ito na ka. Yung bisigaw diyan. Ay, sino yun? Anong ba din yan, Ray? Una, ito na. Gigil na.
Hindi na ako lang eh. Nasa ba? Nasa ba? Ano, nasa ba sila eh? Yung ba na siguro nagsira? Takbo, tekso! Ano nagsira? Mars kaya kaya nga natin to Mars. Matay na ako ah. Ay, putay na! Kaya ba tayo late yan? Sige, bundin na. Uy! Ano? Bakit ito? Gusto mo nilip ko spray? Ah, patay! Uy, ang ina. Ayun sa taas ng sniper. Iyo. Barilin nyo. Baka patay na ako. Barilin nyo muna. Grabe na, nalalo yun. Mawala siya. Pag ano ka? Pahil kami dito, di kami dito kita. Dito sa may amin. Sige, namumot ko. Ay! Gusto mo yung siya? Ang mga Dito sa amin, di kami Hindi kita. ako daw. Abante mo dito. Sabi mo? Tinakbuhan kami. Sino mo na naman sa football? Wala, nandito, nag-zipline na. Ayaw, kasi umikot pa. Tara. Ano, Rosalie, doon na lang tayo, tara. Ma-excuse kita. Tara, Rosalie. Saka, iba ang mga sa Rose, kasi sa ano, napamiyan. Ina, tinakbuhan din tayo. Yun. Yun. Ayaw kayo. Puro parang buko na yung email dyan. Ang sabi mo gamit yung kita malakas ako. Ang yung gamit ko, Ben. Ay, sure, thank you na bro. Yan, mga. Di mo niya, ano sa say? Sabi mo? Ano? Tara. Naku, ako kayo niyo yung ano. Hindi ko ko na umuwi. No. Iyo. Kaya ano yun? Tara. Gusto ko lang iwasan mo. Bro, Tara. green versus black. There. Ano kaya? Patas. Tracy. There.
Wah, Ilingan ako. So, yan ako. Teko mo ba? Bakit na? Sarap kumakan. Diyan sa ano, Castel? Ang gabos yun. sugo. Castel, ito. Ang gabos Ano yun. ka rin yan? Parang may dinudugo ka dito ah. Eh, wala nga. Kailangan na. Tagal. Okay na? Okay. Yain. Yain, ano? Ano? Ayaw ko. Hey! Namay ko makapanan. Re. May gawa ka rin. Tara, re. Wala, Red Bull. Naman talaga mahal. Mga bitis na mahal. Hindi na pala sunod sila si CJ. Alit. Bakit pa yung lumili? Wala. ginagawa niya. Kaya mo ba to? Ano naman natin? Ilang mo? Yan. Pero ano lang ah, may kalaban talaga. Ano yung nakikita ko yung Hindi kami gano'n para mapatayo. Mababa, sige. Yan. Oh, ano? Hindi ka to. Hindi ko Sekarang silakan pun mali mo dapat siya ni bisa gusto. Si ano ba mali sa Golden State siya no yan si Oily yan Tara. Jordan po yung pag-drive ko ni Ready na. kasi one row. One state. One row lang ito ba? Everyone touch you. Sino ba lang? Hindi ko na. Ito kayo nagpapalito. Bumi ba nga nakalito ko na? Yee! Nice one. Ang dami na bro. Pinadal ko rin kasi ano. Ano na? Sotero. Page. Joke ko. Ano ba na? Page. Page. Again.
kaya ka dalawa dito eh, kaya ba? Ayo. Pwede na pa makabalik dito. Sad. Tago mo, tago. Sad. Tago, sabi mo. Ayun na yun. Tamba tayo. Tago mo. Mark, Baba na. Yo. Baba. Ayan, sabi mo. Ang layo. Ay, doon o. Wala dito, dito, dito. Wala kang ba dito? yan. Ayan o. Stage. Dami! Takbo ba to? Bilis! Dami. Eh, Hindi ako dyan, tara, tara. sabi may iyak ko. Sabi tayo kay Arap. Layo. Ayun ulit tayo. Tara, tara, tara. Tara, babalik. Ang sila pa eh. Sa likod mo. Tara, tara natin, tara. Kumpit ko kami. Buwan buwan ang mga artist. Pero, Ano mo, kami. buwan buwan ang mga artist. Oo, wala pa yung dito. Hindi pa tayo dito sa kotse nila. Dito tayo. Dito tayo. Talba, talba. Mag-intro mo sa may shit. Makakalawan mo si pa di shit. Apil may ka. Kalawan sa kamuyan. Ay, ang straw. Baraguan. Tugos. Ugalo si Boy. Napito sa Sibuyon. Ito, baka na kaya ito. Sa likod, meron pa. Ano ba kasama? Eko. Guru ba po? Yan. Sibuy mo ka. Makalat pa sa kuya. Pinagukan. Tak. Atras. Lumok pa rin atras. Kami ito Pag meron. nakababa ko, nagana ako nagdudulan. Kasi nagdala ni siya. Iyo, sa kuya, ano, sa kuya. Tambak din, duro ko, ano. Ay, guru. Meron ba dito? Yung mga ganito, yung mga kartong pa. Yung sa tama na nga, di ko dito libre yun. Kaya. Kaya kang libre. Ah. Dito. Ang long range naman. Tara, tara. Ikunin natin itong ano. Kotse. Sabi ng Ayun kasi na baga yun. sigulag eh. Kilan mo? Kilan ako dito ba? Kilan ako dito? Tara. Ano si Shit? Ha? Wait. Kilan ako si Shit? Magulat ko sa mga kulay. Hindi sa akin yung dito yung libre mo lang ko dito. Kasi, ang kibuhan. Parang nangkuhan sa hindi. Ang dito sana di. So, ang what? Ako, sarap, konti. Kasi, Sige, nagbukas. Dami, nagbago, dami, nagbago lang. diba, ito kasi po minakanta. Ang takani po, sabi ko nga eh. Diba? Meron kang tao, sorry kasi. Ha?
wala mo 50. Ano mo? Kaya ang computer? Ano yung computer nilo? Padulan kita ko lima. Bigyan ulit pa man ang mga ayo. Hirap ko lang kasi dito. Kailangan natin. Dilis. Okay. Ano yan mo? Tara. Sino? Oo ba kaya dito? Yan mo lang, kaya mo lang. Girgit, hindi ko ganun yung bigay. Mga ito yun. Pero natin, Yoy! bigyan mo yan. Dal! Dito? Ayun eh, nakita ko. Dalawa ah. Ay puta ngayon sa nila. Iya, just sa dua. Eh, bala na siya agad. Diba sa dito bala niya agad. Magkaramot sana. Di ba gamit mo ang tao? Mali mo sinta ko pa naman mag-ibo. Hindi ka lang kailangan. Ito na, barilin mo ayun. Oh! Bilis na. Sino? Wait lang ayun, may kalaban B. Sino ba pupunta sino? Ito. Wag ko na. Napul, manataw. Titirin mo na, ano na ito, SMG. Nasa ba? Kasi tayo building. Kailangan yan. Wala nang ano yun. Wala nang fuel. Yung tayo building. Alam mo gano'n, building. Hindi ka sa pasanin. Hindi, ayoko nang kainin. Masyado magalaw. Transport lang akin yan. Sanay kasi yung meeting. Wala nang fuel to. Basta ba yung kalaban? Wala nang fuel. Wala, lakad na. Ako kasi ako, dala mo yan dito. Basta, nasa ba?
Sige. Ay, tara, Pektos. Yun na. May break tayo, Mark. Pektos, tara, tara. Ay, Pektos, bilis. Ayan na yung poison. Dito ka lang muna. Ay, Pektos. Bagal. Number 2 ka kay number 1. Number 6 right? Tara, tara, tara. Tara, tara. Ay, nakawan. Magbaba tayo, ay, Pektos. Pektos, nakakay. Sige, sige, sige. Saan. Ay, saan? Tulungan natin yun. Ayan. Tumatakot. Ayan. Ito tayo. Kanya tayo dyan. Tunay tayo. Nga kanya, Wait na tayo, Bago ka lang, ha? Pigis ko, pe. Pe. Pigis ko, may sulit lang doon na. Ayaw ko man. Siguro ano? Ka lang. Siguro ano ito? Sabi mo, sulit ka, bigla ka, kuya. Hindi na, wala ka nagbakal. Ano ka naman ko? Hindi ka na. Hindi, walang dala ko. Bumulit ako. Hindi na, di ba ito, pe? Pagkas ko, man. Matara, mahal, pag nanay dito pala, kamalinaw. Pati itong papulipat si malinaw dito. Di ba daan? Di na. Di na. Di na naman, huwag ano. Sabi mo man na ito. Sabi mo, kuya ko, sabi mo, sisilas ko ito, pagkaramon ko. Pero, Wala ka na, wala na ako. wala ko sa pagkasin. Puro ko, ano. Wala. Bakit? Meron ako. Wala yan. Ikot ka niya. Pero, Ano na ako? Marami tayo dito, tara. Marami tayo dito, tara. Kung tayo sa kita ng bilog. Atap ko nito yung sasakyan nila. Kaya yan. yung nasa likod, ano kaya? Buhay pa kaya yun? Yung nasa likod, buhay pa nga. Ikaw drive. Buhay pa nasa likod, buhay pa. Ikaw drive. Iya. Ay, TikTok, tara. Parang dito pa yung nasa likod. Punta sa TikTok. Tara, TikTok.
Ano yung sakyan ba ng pekto? Ayun na, may kalaban, may kalaban. Patay na, dalawa. Patay na. Tara, ito na lang. Dalawa na lang, ha? Heal ka muna. Heal ka muna. Dalawa na lang. Ito na lang yung kalaban. Oo, nasa taas. Pinaparin ko ba? Okay. Yo, bye. Pekto. Mga pekto. Bari-barilin ko lang. Tingnan mo, mamulang na lang. Okay, kaya. Huwag dyan. Lalabas to, ha? Tatlo na kita. Tago ka lang. Lalabas yan. Nasa poison nila, eh. Ulit na yan. Ano ka dyan, mo? Doon isa. Woo! Eh na. Kinabahan ako dun. Kala ko ba na-down ako? Na. Doon na. Babahan talaga ako. Babahan ako. Langit lang. Wait lang, may titignan lang. Okay. Stop na! Yun. Ulo ko ka. Okay. So, pangatid sila tayo. Tara. Kaya, Tara, may tinandayan mo. yan pangaan. Sorry. Watch ako. Sa gitna mo. Yan na. Nice one. Doon may texting sa akin. Meron pa din sa dalawa. May labas ba ito? Kaya ko yan. Balik na lang ilog. Parang may kalaban dyan. Nainay ka muna. Sabi na. Bye. Ay. Yun.
mga kama niya. Oh, video na may mistake sa nagpago. Nakabataan na pala. Confirm. Hindi, kalaban. Wala akong garit. Nice one. Napakagaling talaga. Avatar is in Sino naging siya ba sa... Ayun na lang kayo sa video. Pero, yun na yun, eh. Pinunod ang video. Nandito sa Oo nga. Yan, dalawa na lang. Yan, dalawa na lang. Dinitin mo yung video. yung kalapong na pwede lang yan. May iba. Malamig lang naman. Malamig lang naman na. Doon mo sa palamig. Hindi ako yun, okay? Pwede ba po? Hindi pa kami kalaban. Meron. Singin. Singin pa doon. Dali,
akong tumawid ng ano. Galing niya ako. Wala na.
Pero ito, kulay ko lang bala. Sabay na sabay. Ay, dapat na kaya ito. Wala, ba't iba mo naman ako? Ano, si Jerry? Si Jerry? Yung dito? Ikaw, sabi mo? Kami. Hindi ka may bahay. Patay na ba yung kalaban? Kahil mo. Atras kayo. Paano bumaba? Patay na ba? Bumaba. Dali, alis!
Binukulay. Ikaw ba? Meron pa sa akyat. Dito, meron ba dito? Barilin mo na siya, barilin ko kuya. Kailangan ba dito? Kailangan mo na siya. Ay! Dito, meron ba dito? Palit na natin yung ano. Ganun pala mag-iway. Galing. Para matulog. No, di ko mag-iwan. Ah, ha? Ay, night? Ay, nga ako. Ano sabi mo? Mag-out ka na? Kaya tuloy mo na sila. Kaya tuloy mo na sila. Ano, wait lang. Mano-mano, pre. Mano-mano lang. Mano-mano lang. Ayun, ano yun? Ayan, yan ang light ko. May supply din pala dito. May sa kanya pa rin doon. May sa kanya pa rin. Okay. Ayan, meron, meron. Meron. Pwede magbandit ka kung nagkila ka. Yan, hindi mo. Ano ba yung sa nag-post? Ano ba? Yeah, ako rin. Para sa mga nakakasali. Hindi.
ako na. Eh, ko, pre. Napag-video na si napag-video na pag makasas mo talaga. Tapos, naman sa ito naman, pwede dyan, slow mo naman. Gusto ko ba yun? Magkano ba niyan nila? Ganun magic ka? Magkano nila? Makasas mo talaga. Tapos, mag-ship ko yung makasas mo talaga. Nag-viewin ako dito, wait lang. Tapos, makasas mo talaga. Mag-viewin dito. Ay, talaga to? Paano ko pa na Ay, sige lang, sige lang, sige lang. Sabay na, sabay na. Pinalitan yung meron pa ako isa. So, muna naman tayo. Meron pa. Sige po. Meron pa ako nandun. Nandun. Yung ako sa'yo, mga tigulat ako. Ay, grabe. Ano ka mo? May video na lang pa. Sino siya nakapagiging sino talaga? Hindi. Maganda yung tok-tok pre yung sabi na ako na dito naman. Wait lang. Sabi, accounted na rin pre. Dumulumay ka na ba dumulumay? Kaya na, lagi na. Okay. Ikaw. One! Ano? Yun. Yan ang ibang galing. Uy! Libutin mo na pre. Muntag ba yun ito? Muntag ka. Dapat mo kabasura mo dyan. Hindi mo. Kabasura. Mo kabasura dito. Oo. Ano ba? Dalawa. Pero, Meron dito pre, sa bahay. Ingat lang, may tawag sa baba. Sabi, punta mo sa ito, sa bilog. Ikaw muna sa dito sa bilog. Okay. Ano ka lang, ano ka lang. Sila ikaw. Pangalaman na ito pa. Ano kaya? Iniisip ka pre, iniisip ko eh. What if kaya nakalaro na kita dati sa ito na mga yan. No. Mamaya kita sa may kasi bilog. Okay na pre. Mamaya kasi mo. Ibig ko naman yung ay medyo kawit ko ng gawin sila. Oo, kawit na sila ng screen. Last week, pag-office ka talaga, nakakatuwo ko ulit. Hello.
Ay, bago! Ano yun? Tama na, likod.
Pre, tara, ready na tayo. Dapat na lang tayo.
Ha? Maglilit tayo. Ulit, ulit ako. Sakit. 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 Paano ba mo sa Lasa ko. Bahay ka no? Di ba tama na?
Uy, patagal pa. So, wala akong gala. Silvin? Hindi pa, bala. Dara, mas lago. Uy, papa. Ay. Dara, mas na, parang nakakapagod na. Ay, parang nakakapagod na. Doon, pa. Uy, patay na ba? Uy, buto nila kami. Nung patay. Uy, meron ka ba? Utang niya para katulong dito. Patay na ba? Patay na. Binubuhay niya yung kapit niya pa. Dito sa akin pa. Dito, binubuhay niya yung kapit niya. Sabi na yung layo. Sabi na, bubuhay. Bubuhay, pabuhati yung araw. Bubuhay. Ang bibigit niyo.
Buga nga ako. Hindi ako makita. Dapat eh. Kung saan nila nakabuo.
mga pumipwede sa akin. Hindi ko nakapwede. Talog na, talog na. Talog na. Nalalas tayo. Ito yung tuloy ko. Meron pa. Meron pa. Meron pa. Let's see my dog. Let's see. Bawi next year tayo yan. Bawi next year. Meron pa. Ay, pumunta. Ano yun? Ano yun? Wala. Hindi. Nakita. Ayun ba, nakakatakas ko na. Meron pa sa taas. Wala po. Dito meron pa. Sorry ka. Bilis ba tayo? What? Try mo nga, ano, sa akin, ano. Ito, may malapit lang naman sa'yo. Ano yung kasatan mo? What? Buhayin mo kami. Uy! Makakatinig ka daw ng history, ano? Ayun na sa pre. Biggest mo. Uy, pre, alam ko pre na. No. No. Diba siya pre, tapos. Ayun sa tao. Ikis mo siya pag binuhay tayong tatlo. Ayun pre, oh. Sa tuloy. Ang pagkabuhay niyo. Ayun na sa taas, ano? Kasi, na may tok-tok. Na may tok-tok. Ayun, no? Ayun, nakita ko niya, ano? Ayun, no? Pababa. Ayun na ako. Bakit na? Ayun, no? Tagagaling, no? Patay na pre. Alis na ako dito. Papunta dito. Ayun, no? Bumaba. Nasa. Asa mo pre? Dalawa yung pre. Saan mo pre? Ayun. Wala yun. Dito pre, dito. Dito pa. Dalawa. Meron pa isa. Meron pa. Dalawa to yung ako nagtituro sa'yo. Dito lang, dito lang.
hindi ko dahil siya. Nagkatago. Nagtago. Ayun, makapakain sila sa ano. Ayun, makapakain sila. Makapakain sila sa gilid. Layer lahat. Okay, ito muna. Uy, putang ina, wala. Kasama ako dito. Uy, bakala ko eh. Ano? Wala, pre. Okay na, ikutan pa naman. Ayun, tatlo dito sa ano, dito tayo apat, tapos dito sa atin naman. Wow, inom ba naman na to? Uy, ganito. Uy, ano siya, sila. Dahil pa, tatlo yan. Uy, ano pa mo sa ano sa mo? Ano mo sa ano? Ayun pa, gusto mga kapatid. Dito okay lang, hindi kaya ano pa rin. Dito okay lang.
Ano ba ito ba? Ano ba ito ba? Nakakaway. Pwede yun, wala mo yun. Layo-layoon tayo ng ano. Abang nga mo, dito. Mga kasamay. Nag-check ka naman yan. Kaya naman, ikaw ba ito ang pag-inuman, tapos nalulukong ka lang. Pwede ka mapapaisip eh. Para na ako ikaw yung kaya ang get na yung araw pa kapatid. Pagmado ka na. Kaya ang meron na dito, kasi ba yun lumalabas? Kaya. Baka mag-corner mo. Baka mag-corner mo. Utang na ego ko. Kasi ganun, ano ko. Ano, balahin ko. Ay, ganun.
Pwede, pwede, pwede. 10-8. Hindi dapat bayari sa yung investment eh. Kaya ako nagandun eh. Dapat bayari pa kasi ko. Hindi ko matagal ka na dito eh. Ako, baguhan lang ako dito eh. Okay, okay. Tulong na ako ba ng hindi? Wala na chimchim ba na ako? Ganyan sa akin eh. 1. Buhayin niyo na kasi. Ganyan na 1 ba ng SMG ko? Ayun po. Min, ayun pa. Sa may ano. Sa may highway. Ayun. Ay, Kaya. Alam mo yung mabayad. kung siya ka bumaba? Ay, Ito na ako. Magpapalit na ulit. Thank you, thank you, thank you. Ba't muna ako? Papanak daw. Ayoko, sabi ko, hindi ka magpapauto eh. paano mo sabi? Pero pag sa'yo, okay lang naman naman kung kahit. Ha? Puta, ginalawa na Ay, sa Triple. Pag sinabi ko ba kung tangin na pupunta nyo? Aba! Masyado kayo pa naman ah. Barang. Kagandian nga lang. Pre! Paano mo sabi, pre? Hindi wala. Kagandian nga lang. Paano? Paano? Ay, tama. Basic, pre. Paano? Bakit ito na ako, sasalo ko ng bala para sa'yo. Ito na, wait lang. Sasalo na ako ng bala. Ina. Parang gulong ko. At hindi ko. Ben. Ben. Ito na,
Yan, lipad, lipad, lipad. Lipad. Pakina mo. Ay ko, puta, sa ko lahat ng bala. Sarap ko rin sa kanya. Tawa, harap eh. Gala, eh, bawas na yan, takbo na. Hindi, mas gusto ko na kasi mag-watch kaysa mag-vlog. Kaya tamad na ako. Medyo tinatamad na ako. Ay, ito si Jason eh, pag-asa. Pag-asa ng bayan. Sol, tatlo, ayan ulit, tatlo kami, Sol. Ay, apat pala. Ano? Ano kaya, Sol? Sol, ano kaya, apply ka na lang ng nurse dito sa sa night out, no? Gagit na kanina pa yan nag-heal sa amin. Promise. No? No, Jessin? Bira pa tayo hinihintay ni Ate Jason eh. Oo, kanina pa kami na ito hinihintay. Una ko sa babo. Ako, hindi ko so. Okay, no? Sa bago pa yung dua, dyan na rin. Tashi dito ba yan? Hindi na siya makahil. Jasmine, try mo nga. Wala kang pera. Yari. Ito, may pera oh. May limit ko yung pag hindi na ako pera. My God. Wow. Sige. Sige. Ayan na. Sige. Naubusan ng bahala. Reggie. Reggie. Hindi na magpa-platinum pa ako. Orang-orang ini mana pun. Lepas tu. Ano yun? Lagi mo nga eh. Yes, yes. Ini. Yes, yes. Hindi talaga. Sabi ko kasi. Nagkasi ka na lang kami. Iya. Ini pun ya. Kasi kapag kapag sinabi ko pupuntahan ko ba talaga ako? Sure ba? Magigilom tayo. Secret lang muna. Itu.